Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mahirap baguhin ang kinasanayan, pero mas mahirap ang tumandang walang pinagkatandaan. Habang buhay lamang tayong magsisisi dahil hindi na natin pwedeng balikan at itama ang nakaraan. Ikaw, kabarangay, meron ka bang pinagsisihan sa buhay? Merong idiom sa Ingles na tinatawag na old habits die hard. Ibig sabihin may ugali tayo na mahirap nang alisin o baguhin gaano man natin pilitin at gustuhin. Naguugat yon sa ating kabataan at nadadala hanggang sa pagtanda natin. Yun kasing eksaktong pinagdaraanan ng letter sender natin for today na si B-Boy. Wala sa unahan o sa gitna ang pagsisisi. Palagi itong nasa huli. Pero sino ba naman sa atin ang pinanganak na walang kapintasan? Lahat tayo ay may kakulangan at may hindi magagandang kaugalian. Pero araw-araw ay pwede tayong magdesisyong palaguin ang ating sarili tungo sa ikabubuti natin at tuluyang magbagong buhay. Gusto mo na bang makarelate sa pinagdaraanan ni B-Boy? Alamin natin yan sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, ano nga ba ang kwalifikasyon para masabing ang isang lalaki ay mama's boy? Yung masyado mapagmahal sa kanyang ina? Yung masunurin kay mommy? O yung tingin kay nanay ay reyna na kailangang hingin ang approval sa lahat ng desisyon sa buhay? Parang Queen Mother ika nga, laging nagtatago sa saya ni inay. Natanong ko po kasi dahil malaki ang kaugnayan ng mama ko sa kwentong nais kong ibahagi sa programa ninyo. Pero bago ang lahat ay pabati po muna ng isang magandang araw ng Sabado sa mga kabarangay natin na katulad kong taga-subaybay ng Barangay Love Stories. Ako po si Bernardo, taga Quezon City. 46 years old at may tangkad na 5'7". Pero sa kabila ng astig kong pangalan at laki kong lalaki ay kilala ako sa palayaw kong B-Boy o pinaigsing Baby Boy. Bunso ako sa 3 magkakapatid at dahil kaisa-isang lalaki, ako raw po ang Baby Boy sa pamilya namin. Si nanay rin po ang nagbigay ng alias na kinasanayan ko na lamang habang lumalaki. Karaniwan lang po ang pamilya namin, Papa Dudut. Hindi kami mayaman pero hindi rin masasabing mahirap dahil nakapagpundar naman ng bahay ang mga magulang namin. Kahit paano ay naibibigay naman ni nanay at tatay ang mga pangangailangan naming magkakapatid. Kapag may extra, may panluho pa. Kung ilalarawan ko ang mga magulang namin ay masasabi kong tahimik ang tatay ko. Masipag din siya sa pagtatrabaho samantalang butihing may bahay naman si nanay. Pero tulad ng mga tipikal na ina, mabunganga ang nanay ko lalo na kapag nagsisermon. Lagi siyang naglilitanya ng kung ano-anong bagay bago ibigay ang gusto namin. Sa kabila ng lahat ay hindi kami naghihinanakit sa nanay namin dahil alam naming may kasamang pagmamahal ang mga daldal niya. Habang tumatanda ako ay si nanay lamang po ang pirming umiintindi sa akin. Aaminin ko na may pagkatamad ako at mahinang dumiskarte sa buhay. Sa katunayan ay hindi na ako nakapagtapos ng pag-aaral dahil sinabi ko sa kanila ni tatay na gusto ko nang magtrabaho. Kaso noong nasubukan ko na ay parang ayaw ko na po. 20 anyos na ako noon pero daig ko pa ang batang musmos. Kung tulungan at alalayan ng nanay ko.
Anak ng tinapa, Biboy! Tulo palaway mong lintik ka! Aray ko naman po, Nay! Aray ko naman po nainayang kita dyan eh. Bakit po ba kasi nangahampas? Kita niyong natutulog pa yung tao eh. Yun ang dahilan ko ba't kita hinampas. May kwarto ka naman, ba't siya ka natutulog? Dito na po ako inabot ng antok eh. At bakit? Teka, ang baho mo! Amoy alak ka pang mukong ka! Oh, Nay! Nay, wag po! Makawag po, kala mo naman inaano kita? Masakit kasi kayo manghampas. Kulang pa ka yan? Sandali, may pasok ka ngayon sa trabaho, di ba? Opo. Ano pa ginagawa mo ritong ugok ka? Tingnan mo yung oras, late ka na. Baka mapagalitan ka na naman ng bisor mo doon. Di ba nung nakaraan kwento mo, sang katutak na sermon inabot mo kasi late ka? Tinatamad po kasi akong pumasok ngayon, Nay. Aray ko! Sige, isa pa? Isa pang batok? Masakit na po, tama na. Pambihira naman oh. May hangover na nga yung tao tapos binabatukan niyo pa ako. Babatukan talaga kita dahil dyan sa katuwiran mong bulok. Tama ba yung narinig ko? Tinatamad kang pumasok sa trabaho bago ka pa lang doon? Wala ka pang isang buwan doon, Nak! Bakit tinatamad ka na? Paulit-ulit na lang kasi yung ginagawa namin. Nagsasawa na ako. Tsaka hindi ako gusto nung ilang katrabaho ko doon. Nayayabangan daw sila sa akin wala nga akong ginagawa. Pero may pagkamayabang ka naman talaga, anak. Nay naman Napaka-supportive niyo talaga kahit kailan. Ay naku, totoo naman kasi Pero bakit ka ba kasi ganyan? Anong bakit ako ganito? Naluto na ba ng alak yung utak mo? Tinatanong kita kung bakit ganyan ugali mo, B-boy. Bakit imbis na maging masipag ka sa pagpasok mo sa trabaho, napakakupad mo? Ano na lang mangyayari sa'yo kinatagalan kung hindi mo babaguhin yung katamaran mo? Hindi ko alam, Nay. Tsaka matagal pa naman yun. Naku, babatukan ulit kita Hala sige, maligo ka na at magbihis. Bakit po? Malamang papasok ka sa trabaho mo. Oh, ayoko nga po sabi. Wala po akong pamasahe. Problema ba yun? Meron ako, papahiramin kita. Tinatamad nga po ako. Tapos masakit pa ulo ko. Baka lalo po akong hindi makapag-concentrate sa trabaho. Sesermonan lang ako ng amo ko. Hindi naman kasi kasalanan ng amo mo kung masakit yung ulo mo. Kasalanan mo yan kasi nag-inom ka may pasok ka kinabukasan. Kung di ka ba naman loko-loko, nako! B-boy, anak naman. Hanggang kailan ka ba magiging ganyan? Akala ko magsisipag ka na nitong nagkaroon ka ng trabaho pero parang lumala pa yung katamaran mo. Sinusubukan ko naman po magsipag. Kaso nakakatamad. Ewan ko ba? Nakakapagod din kasi yung trabaho ko dun. Dami-daming customer na maaarte. Kung umasta, akala mo, binili na nila yung pagkatao mo. Kung di lang bawal makipag-away sa mga reklamador na customer, baka… Aray ko! Nay naman! Nakakarami na kayo Kung hindi batok, hampas naman. Tama na po! Naku, B-boy, kanino ka ba nagmana? Hindi naman batugan tatay nyo. Mas lalong hindi ako tamad, nak. Kaya laking pagtataka ko, ba't ka ganyan Naririnig mo bang mga sinasabi mo? Yung mga reklamo mo sa buhay? Kasi kung oo, sana kilabutan ka. Sana maiisip mo na merong iba dyan, sobra-sobra yung pagpapasalamat na meron silang trabaho. Tapos, ikaw na meron nga. Walang iba kundi umangal. Hindi niyo po naiintindihan kasi wala kayo sa posisyon ko. Ay, anong hindi ko naiintindihan? Hoy, papunta ka pa lang, pabalik na ako. Alam ko na yung mga hirap na sinasabi mo kasi napagdaanan ko na yan. Kumpara sa hirap mo, niwala pa yan sa kalingkingan ko noong araw. Saka, kalalaki mong tao. Ako tong babae sa ating dalawa pero bakit parang mas matapang pa yata ako kaysa sa'yo? Bakit mas malakas pa loob ko kaysa sa'yo, ha? Ay, sandali. Saan ka pupunta? Kinakausap pa kita. Sabi niyo maligo na ako at magbihis. Eto na nga po, gagawin ko na. Kesa naman pumirmi ako rito sa bahay tapos maghapon niyo lang akong sesermonan. Mas gugustuhin ko na lang pumasok sa trabaho kahit nakakatamad. Kahit kailan talaga napakasutil mo talagang bata ka. Hindi na po ako bata. 20 years old na po ako. Oo, pero para ka pa rin isip bata. Hala, sige. Bilisan mo na maligo para mawala na yung amats mo. Kayo ba, Nay, naligo na? Ha? Hindi pa. Bakit? Maligo na rin kayo pagkatapos ko. Baka sakaling mabawasan yung panenermon nyo. Kakarin din na kasi. Buwisit ka talaga.
Nung tumungtong ako sa 18 anyos, nagkasakit at namatay po ang tatay namin, Papa Dudut. Tapos nagtayo ng sari-sari store si nanay na unti-unti niyang pinalago. Yun po ang bumuhay sa amin sa paglipas ng ilang taon. Napagtapos po ng pagtitindahan ni nanay ang dalawa kong nakakatandang kapatid sa kolehiyo. Samantalang ako ay nagsabi na gusto ko na lang tumulong sa kanya sa pagtatrabaho. Bali-salitan po kaming tumatao at nagtitinda sa tindahan niya. Bago ako nagpaalam na gusto kong magtrabaho sa labas. Wala namang kaso yon sa nanay ko dahil gusto rin niya akong matutong tumayo sa sarili kong mga paa. Kaya lang ay hindi naman niya sinabi na nakakatamad pala kapag namasukan ka na sa labas at meron ka ng ibang amo. Kumbaga'y hindi ko na namalayang nagagawa yung mga bagay na ginagawa ko noong nagbabantay pa ako sa tindahan ni nanay. Bukod doon ay naliliitan po ako sa sweldo ko kahit na wala pa naman akong pamilya ng mga panahon na yon. Nag-aabot ako kay nanay pero pagkalipas ng ilang araw ay magrereklamo na ako sa kanya. Nawala na akong pera. Yun po ang pangunahing dahilan kaya hindi ako nakakapasok sa trabaho. Wala kasi akong pamasahe o pambili ng pagkain kaya binibigyan na lamang ako ni nanay ng pang-budget ko. Hindi na po ako nahihiya. Tinatanggap ko na kahit may kasamang sermon. Papa Dudut, meron po akong girlfriend, si Levi, na mas matanda sa akin ng 3 taon. Sa kanya ko rin po nasasabi ang mga hinaing ko sa buhay at sa trabaho kapag sawa na si nanay sa paulit-ulit kong reklamo. Mabait po si Levi, mahaba ang pasensya at kabaligtaran ko dahil nuknukan po siya ng sipag lalo na sa pagtatrabaho. Sarap talaga nitong pepperoni pizza. Parang kaya kong ubusin tong sang buo. Uy, magdahan-dahan ka naman, D-boy. Nguyain mo rin yung kinakain mo, mamaya mabulunan ka. Hindi ko kasi mapigilan. Alam mo namang paborito ko tong pizza, Bibi. Buti na lang dito tayo nag-date. Ay, may magagawa ba ako? Ako na walang hilig sa pizza pero akong kailangan magbayad sa mga kinain mo. Parang unfair naman yata. Sorry na. Wala kasi akong trabaho ngayon. Kaya wala rin akong perang pang-date. Ayaw mo naman dun sa bahay na lang. Libre na soft drink sa tinapay galing sa tindahan ni nanay. Ay nako. Teka, ano ulit yung sinabi mo? Wala kang trabaho? Tumpak! Ba't parang masaya ka pa? Oo, kasi nakakatamad na dun sa huli kong pinasukan. Tapos lagi pa akong pinag-iinitan ng bisor ko kasi late raw ako pumapasok at kukupad-kupad daw ako sa trabaho. Ibig sabihin tinanggal ka nila? Hindi. Binigyan pa lang ako ng written memo pero ako na yung kusang umalis. Ano ka mo? Kakahiya naman sa kanila eh. Pengi pa ako isang pirasong pizza. Ay, teka. Bakit di ka kumakain? Ayaw mo ba nitong pizza? Sinabi ko namang hindi ako kumakain yan, di ba? Sige, bahala ka. Ubusin ko na to lahat ha. Gutom kasi talaga ako. Tapos tagal-tagal na simula nung huling beses akong nakakain ito. Grabe. Ibang klase ka rin ano? Sa itsura mo parang hindi ka nag-aalala na nawalan ka ng trabaho. Mukha ka pang masaya. Masaya naman talaga ako kasi ayoko nang pumasok sa trabahong yun. Nakakapagod, nakakatamad. Doon na lang ako kay nanay. Tutulong na lang ako sa tindahan niya. Talaga lang ha? Parang nasabi sa akin ng nanay mo na hindi ka rin naman niya maaasahang tumulong sa tindahan niyo. Tanghali ka na raw nagigising tapos kukupad-kupad ka pa. Doon pa lang daw sa pagbubuhat ng mga case ng soft drinks kinakatamaran mo na. Grabe naman si nanay. Kung makapagsalita siya parang hindi niya ako anak. Stress lang sa'yo ang nanay mo. Kung ako rin naman ang nanay mo baka sinipa na kita palabas ng bahay. Sobra ka naman. Buti hindi ikaw nanay ko. Ay, Bibi, wala ka bang pangarap sa buhay? Siyempre meron. Meron bang tao na walang pangarap sa buhay? Lahat naman yata meron. Sige nga kung meron, ano yun? Kita mo na, niloloko mo lang yata ako eh. Niloloko na agad? Hindi ba pwedeng tinatamad lang akong isipin pero meron talaga akong mga pangarap? Pati ba naman yun kinakatamaran mo rin?
World peace! Pangarap ko yan para sa ating lahat. Pangarap ko rin naman yan, pero yung tinatanong ko, pangarap mo sa buhay. Para sa sarili, ganun. Bakit mo ba kasi biglang tinanong yan? Ay, gusto ko lang malaman kasi baka hindi na tayo pareho ng pangarap. Bibi naman, pinapakaba mo ko. Ano ba kasing ibig mong sabihin? Gusto ko nang magka-baby tayo, B-boy. Yun ang pangarap ko sa buhay. Ha? Baby? Anak? Malamang, gusto ko nang maging nanay. Ikaw ba ayaw mo bang magka-baby na tayo? Hindi naman sa ayaw, pero… Sinasabi ko na nga ba eh. Hindi na tayo pareho ng pangarap sa buhay. Ayaw mo nang magkapamilya tayo. Gusto ko syempre, pero… Pero ano? Hindi pa ako handa, Bibi. 20 years old pa lang ako. Pero 23 na ako. Yung nanay ko nung araw pinagbubuntis na ako nung 22 pa lang siya. Saka ano bang sinasabi mo na hindi ka pa handa? Kung gusto mo talagang magkapamilya tayo, dapat handa ka anytime. Siguro may ibang babae ka na, no? Ha? Wala. Saan naman galing yan? Kung wala, bakit ayaw mo pang magka-baby tayo? Hindi mo na ba ako mahal? Anong hindi mahal? Mahal na mahal kaya kita. Kinakabahan lang ako kasi bata pa tayo. Hindi na tayo bata. Nasa tamang edad na tayo. Bibi naman eh. Basta. Kung ayaw mo, hindi ko magbayad ng kinain mo. Tapos maghiwalay na tayo. Wala namang ganyanan. Uy, Bibi! Freelance graphic artist po ang girlfriend kong si Leby Papadudut. Nagkakilala kami sa isang bar sa may Examiner Street sa Quezon City. Nung minsan akong sumama sa gimmick ng tropa ko. Hindi ko makakalimutan yung buwan noon kasi malamig at papalapit na ang Pasko. Buwan ng Disyembre po yun at kasama ni Leby ang kaibigan niyang babae habang umiinom sa parehong bar na kinakaroonan namin. Tapos nakisali kami sa table nila. Simula noon ay lagi na po namin silang kasama ng best friend niya sa mga gala namin, Papadudut. Natatandaan ko na isang beses ay nagplano kaming tumambay sa bahay ng kababata ko na nasa Antipolo. Siyempre kasama po si Leby at ang kaibigan niya. Tapos ay doon na po kami nag-kiss at naging mag-on. Basta bigla na lang nangyari yon. Kahit ako ay hindi ko kayang ipaliwanag. Simula noon ay hindi na kami mapaghiwalay ni Leby, Papadudut. Mahal na mahal ko po siya hanggang umabot sa punto na pinupuslit ko na siya sa bahay namin at nagkukulong kami sa kwarto. Tapos umuwi lang siya bago magising ang nanay ko. Pero syempre nahuli kami ni nanay kaya sangkatutak na sermon ang natanggap namin sa kanya. Hindi naman po siya tutol sa relasyon namin pero sana raw nagsabi kami ng maayos para hindi na namin kailangang pumuslit. Daig pa raw kasi namin ang mga kawatan. Simula noon ay naging legal na po kami sa bahay. Sa pinto na dumadaan si Leby at hindi na sa bintana kaya naman lalo akong naging masaya, Papadudut. Papadudut, pinagbigyan ko po si Leby sa desisyon niyang mag-baby na kami kahit na ayaw ko pa sana. Mahal ko naman po ang girlfriend ko pero nagpapakatotoo lamang po ako noong sabihin kong hindi pa ako handang magkaanak. Siguro ay natakot lamang ako na iwanan niya kaya binuntis ko na po siya, Papadudut. Masaya naman ako at excited noong nag-positive ang pregnancy test ni Leby dahil sa wakas ay magiging tatay na ako. Natuwa rin naman po si nanay nang sabihin namin sa kanya na magiging lola na siya. Kaya lang ay aminado ako na hindi madali at naging masela ng unang 3 buwan ng pagbubuntis ni Leby dahil hindi makapit ang baby sa tiyan niya. Panay kami noon pa doktor at malaki din ang nagastos namin sa pagpapacheck up. Pero kinatagalan. Naging okay naman ang lahat. Kaso may mga gabi na nagsisisi po ako na sinusunod ko ang gusto ni Leby na mag-baby na kami, Papadudut. Nakakapagod po pala yung responsibilidad kahit na hindi pa naman lumalabas yung magiging anak namin.
Nandyan yung kailangan kong alagaan ng 24 oras si Levy kasi baka may mangyaring masama sa kanya at sa baby namin. Tapos challenging din yung mga unusual cravings niya na kung saan saang lupalop ko pa ng barangay namin hinanap. Kaso yung pinakamalala niyang gustong kainin ay yung lupa sa paso ng kapitbahay namin, laundry detergent, butil ng bigas at kape. Siyempre na-stress lamang akong pigilan at libangin siya para makalimutan niya ang mga yon. Natapos din naman po ang paghihirap ko nang ipinanganak na ni Levy ang baby girl namin na pinangalanan naming Mutya. Kaso ilang buwan matapos manganak ni Levy ay doon pa lamang magsisimula ang kalbaryo ko at sunod-sunod na pagsubok sa aming relasyon. Puwisit naman talaga oh. Ako tong kakasisaryan lang, ako pa tong kailangan magwalis ng bahay. Naturingang may kasama ka nga pero ang tamad naman. Puwisit talaga. Ay, kung labag sa loob mong magwalis, di wag kang magwalis. Wow ha? Kung hindi ako magwawalis, sino magwawalis? Sige nga. Ako! Iwanan mo dyan, wawalisin ko yan. Dami mo pang satsat, ingay-ingay. Ah, ganun ha? Aray! Libby, ano ba? Bakit mo ako hinampas ng walis? Nak naman ang teteng oh. Hilig mo kasi mag-joke pero hindi naman nakakatawa. Nakakainis lang. Parang daig mo pa yung bulag. Kasi hindi mo naman nakikita yung mga kalat sa sahig nyo. Dinadaan-daanan mo nga lang tapos sasabihin mong wawalisin mo? Parang ilang pirasong kalat lang sa sahig nagkakaganyan ka na. Sa akin mo na naman yata binubunton init ng ulo mo eh. Ano bang problema mo ha? Ha! Ibang klase ka? Nakuha mo pa talagang magtanong ng ganyan? Pagod na ako, B-boy. Kanina pa ako nag-aalaga sa baby natin. Imbis na tutulog na sana kasi puyat ako sa trabaho ko. Pero hindi ko magawa kasi wala naman akong maaasahang tulong sa'yo. Anong walang maaasahang tulong? Ako na nag-aalaga sa anak natin nung nagkatrabaho ka. Ngayon na nga lang ako nakapagpahinga, sinisita mo pa ako. Parang hindi ka naman yata patas. Lugi ako. Ulitin mo nga yung sinabi mo. Ano pa yung hindi patas? Lugi ka pa sa lagay na yan? Aba, nakakalimutan mo na ba na ako ang nagpapasok ng pera para may pangkain tayo at panggatas ng baby natin, B-boy? Tapos sasabihan mo pa akong hindi patas? O sige, ikaw, sabihin mo dali anong ginagawa mo? Wala kang ang pambili ng diaper ng baby natin. Ako lahat. Lintik ka? Ako lahat ng sumasagot sa mga gastusin natin at ibang pangangailangan. Tapos ikaw pa malulugi? Kapal din ang apog mo. Oh, ba't bigla ka namang nanunumbat dyan? Paano hindi ako manunumbat? Kung makapagsalita ka parang hindi mo nakikita hirap ko. Puro na lang yung pagod mong mahalaga sa'yo. Kung tutuusin, ako yung mas maraming ginagawa kaysa sa'yo. Nagpapahinga lang ako at nanonood ng TV bago ka dumating at manermon, Libby. Hindi mo naman sinabi na malaki na palang kasalanan yung pagpapahinga ko. Kung makapagsalita ka, akala mo napakawalang silbi kong tao ah. Sige, sabihin natin ikaw nga yung nagpapasok ng pera sa pamilya natin. Pero rumarakit-rakit din naman ako, di ba? May naiaabot din ako sa'yo pag may kinita ako. Oh, naalala mo yung nakaraang araw? Ako bumili ng gatas ng anak natin. Binilhan pa nga kita noon ng damit. Kasi panay parinig mo sa akin na puro na luma mga damit mo. Kahit hindi mo naman madalas suotin yung ibang binili ko. Responsibilidad mo yun bilang tatay. Kaya wag mong isumbat sa akin. Dapat nga ikaw ang nagtatrabaho at hindi ako. Heto na naman po tayo. Heto na naman talaga tayo. Tanong lang tanong lang. Hindi ka ba nagsasawa na ipamukha sa akin na wala akong matinong trabaho? Na hindi ako regular na nakakapag-abot sa'yo ng sweldo? Kasi kung hindi ka nagsasawa, ako sawang-sawa na. Para kang sirang plaka, paulit-ulit na lang. Sinong may sabi sa'yo na magsasawa ako? Kasi kahit tawagin mo pa akong sirang plaka, uulit-ulitin ko talagang kakatalak sa'yo para matanim dyan sa kokote mo na panahon na para maghanap ka ng regular na trabaho. Hindi yung kontento ka na lang ng pa-extra-extra mo. Wala ka ng benefits dyan. Paano pag may nangyaring masama sa'yo? Di dagdag gastos ko pa at sakit sa ulo. Pasensya ka na kung hindi ako kasing talino mo. Pasensya ka na kung wala akong natutulong sa'yo. Hoy! Hindi mo ako madadaan ng pagganyan-ganyan mo kasi style mo bulok. Sa kakapal din ang mukha mo, no? Sa tono mo parang ikaw pa tong kawawang-kawawa. Kamusta naman ako?
Kung gusto mong humingi ng pasensya, wag sa akin. Doon sa anak mo. Kasi meron siyang batugan at mahinang dumiskarteng ama. Sumusobra ka na sa mga sinasabi mo sa akin ha? Pumreno ka naman, kundi… Ano? Sige, anong gagawin mo? Sasaktan mo ko? Sige, subukan mo lang kung ayaw mong ipabarangay kitang ungas ka. Kapal neto. Siya na nga yung tamad. Siya pang may ganang manakit. Makasingit lang sa inyong dalawa ha. Dinig na dinig hanggang dun sa tindahan ko yung ingay nyo. Nag-aaway na naman ba kayo? Nay, yang anak nyo kasi. Nay, wala akong ginagawa. Nananahimik ako rito, siya tong maingay. Bigla-bigla na lang nagsisermon, wala naman kami sa simbahan. May dahilan ako kaya ako nagagalit sa'yo. Sabihin mo, sa akin mo lang talaga binubunton yung galit mo. Pwede bang manahimik na kayo? Mag-usap kayo ng maayos. Kasi nakakahiya sa mga kapitbahay natin. Tapos natutulog pa yung anak nyo. Magigising yun sa ingay nyong dalawa eh. Si Biboy po ang pagsabihan ninyo, Nay. Ako talaga kahit ikaw tong talakera? Sumusobra ka na talaga? Nay, oo! Mga lintik talaga kayo kahit kailan. Hay nako Papa Dudut. Kung hindi lang talaga nanay ng anak ko itong si Levi ay baka nilayasan ko na siya dahil sa talak niya. Para siyang sinanay kong manermon. Nakakairita. Pakiramdam ko ay napakawalang silbi kong tao porke wala akong trabaho. Kung makapagsalita si Levi akala mo siya lamang ang naghihirap kulang-kulang din naman ang tulong ko para lamang asikasuhin sila ng baby namin. Saka masipag naman po ako sa bahay. Hindi ko sila pinabayaan kaso pensyonadong pulpul pa rin ang tingin niya sa akin. Nakakababa ng pagkalalaki. Dahil mas gugustuhin ko na lamang napilitin ang sarili ko na mangamuhan kesa tiisin ang pagbubunganga ni Levi. Napilitan po akong maghanap ng trabaho Papa Dudut. Pahirapan pa nga kasi marami na akong pinasahan ng biodata pero walang tumatanggap sa akin. Meron namang sinasabing tatawagan na lamang ako. Pero dahil desidido akong takasan ang ingay ng live-in partner ko, hindi po ako sumuko sa pag-apply. Si nanay po ang nagbibigay sa akin ng pamasahe at pangkain dahil walang-wala talaga akong pera. At kahit may kasama yung sermon ay sobrang nagpapasalamat ako dahil may nanay akong maaasahan sa oras ng pangangailangan. Doon ko po napag-isip-isip na mas kakayanin kong mabuhay ng kasama si nanay kesa si Levi. Hindi nagtagal ay maswerte ako nakapasok bilang bagger sa isang grocery store na rekomenda ni Nanay Papa Dudut. Tinulungan na rin kasi niya akong maghanap ng trabaho dahil nahihinaan siya sa diskarte ko. Akala ko ay doon magsisimulang magbago yung tingin ko sa buhay. Yun bang masisipagan na akong kumayod at pumasok sa araw-araw dahil may anak na akong kailangang sustentuhan. Pero hindi pa rin yun naging ganon kadali Papa Dudut. Sa totoo lang, tamad na tamad akong bumangon sa umaga para pumasok sa trabaho kaya umabot lamang ako ng 2 buwan sa nasabing grocery store na pinagtrabahuhan ko. Bago ako natanggal dahil pala absent ako. Alam ko sa puso ko na kailangan ko magtrabaho pero ayaw makisama ng utak ko, Papa Dudut. Aba, tirik na tirik yung araw sa labas pero natutulog pa rin ang mahal na hari. Nakakahiya naman pong gisingin. Bibi naman eh. Aga-aga, sungit-sungit mo. Sinong hindi magsusungit, Aber? Tanghali na. Nakaluto na ako ng almusal natin. Napaliguan ko na yung anak natin. Nakapagbanlaw na ako ng mga labahan na iniwan mo sa banyo tapos ikaw ano? Kundi pa ako pumasok sa kwarto, malamang naglalaway ka pa sa punda ng una natin. Dami mo namang sinabi. Eto na nga, gising na ako. Ang punto ko rito, bakit ngayon ka lang bumangon? Anong oras na, Biboy? Daig mo pa ang senyorito umasta. Masakit ulo ko eh. Ayun, natulog na lang ulit ako. Kala ko kasi mawawala pag tinulog ko. Kaso parang lalo pa yatang sumakit. Nung nakaraan, inireklamo mo na yung sakit ng ulo mo, di ba?
Tapos ngayon masakit uli. Baka naman gawa-gawa mo lang yan para hindi ka gumising ng maaga. Para ka naman baliw, Libby. Hindi ko gagawin yun, no? Hindi ako mag-iimbento para lang makatakas sa mga gawain ko rito sa bahay. Hindi raw. Eh di ba ganyan-ganyan yung mga excuses mo sa trabaho mo noon pag tinatamad kang pumasok? Kunwari masakit ang ulo, nag-LBM, masakit ngipin. Kulang na lang sabihin mo naghihingalo ka eh. Bakit kaya imbis na sermonan mo ko, kuha mo na lang ako ng gamot? Ayos ka rin ah. Ginawa mo pa akong yaya mo? Wala nang gamot dito. Grabe, hindi ko na kaya. Sakit ulo ko, Bibi. Nako, ang arte. Nakakairita. Pa-check up mo na kaya. Baka may cancer ka na sa utak. Lagi na lang masakit ulo mo, pabunot mo na kaya. Kala mo laging nakikipagbiruan eh. Ay, si nanay na lang pakitawag. Ha? Ano namang kinalaman ng nanay mo rito? Baka may gamot sa tindahan ni nanay. Manghihingi ako sa kanya. Kasi ayaw mo ako tulungan eh. Tapos sinisermonan mo pa ako. Lalong lumalala sakit ng ulo ko sa'yo. Kapal mo ah. Kasalanan ko pa ngayon? Hindi naman sa ganon, pero ikaw kasi. Sinisisi mo pa talaga ako eh. Alam mo, hindi ka lang maarte at tamad. Mamas boy ka rin. Kaunting kibot, kaunting sakit, puro. Tawagin mo si Nanay Bibi, hindi ko na kaya. Nasaan si Nanay? Baka pwede tayong manghiram kay Nanay at kung ano-ano pa. Wala ka na bang hiya sa katawan? Bakit naman ako mahihiya? Nanay ko yun. Nanay mo nga pero ako yung nahihiya para sa'yo. Ang tanda-tanda mo na, B-boy. Pinaalala ko lang sa'yo ha. Hindi ka na musmus na bata para laging intindihin ng nanay mo. May sarili ka na ngang anak eh. Tapos kumakaasta ka? Daig mo pa ang baby natin sa pagiging isip bata? Nasasabi mo lang yan kasi wala kang nanay na katulad ng nanay ko. At least, hindi ako katulad mo. Independent ako. Kaya kong tumayo sa sarili kong mga paa. Kaya kong gamutin ang sarili ko nang hindi umaasa o humihingi ng tulong sa nanay o tatay ko. Yan dapat yung matutunan mo eh. Yung maging independent. Paano pag di ko talaga kaya? Tapos hindi ako pwedeng humingi ng tulong kay nanay? Paano ko gagaling? Sige nga. Ako yung hingan mo ng tulong kasi partner mo ko. Ako yung nanay ng anak mo. At tayo yung magkasama sa buhay. Hindi yung puro ka nanay. Bakit si nanay ba ang asawa mo? Hindi naman, di ba? Nagtatampo ka ba kasi mas hinihingi ko tulong ng nanay ko kaysa sa'yo? Sino nagtatampo? Siyempre hindi. Bakit naman ako magtatampo? Kaya nga nagtatanong ako kasi pansin ko grabe yung galit mo. Hoy, linawin ko lang na hindi ako galit. Sinasabi ko lang ang totoo. Alin ba totoo dun? Yun! Lahat yun! Ano, ipapaulit mo pa sa akin yung mga sinabi ko? Eh di wag kung ayaw mo. Hindi ko lang kasi maintindihan pinuputok ng butsi mo. Kung hindi ka galit, bakit ganyan tono mo? Nanay ko naman yung hinihingan ko ng tulong ah. Tsaka baka nakakalimutan mo. Nagsasabi ako sa'yo, pero lagi ka namang galit. Eh di kay nanay na lang, at least kahit may sermon ako sa kanya, tinutulungan niya pa rin ako. Hindi katulad mo. Partner daw. Nanay daw ng anak ko. Sinasabi na nga ba, mamas boy ka. Ganyan yung ugali nung tao na ayaw na sinisita yung kamalian nila. Sobrang defensive masyado. Hindi ako defensive. Nagsasabi lang ako ng totoo. Libby, B-boy, malayo pa lang dinig ko ng ingay niyo ah. Ano ba problema niyo? Nay, tong anak niyo kasi eh. Anong ako? Wala ba akong ginagawa, Nay? Huwag kayo maniwala dyan kay Libby. Ginawa mo pa akong sinungaling ha? Ikaw naman kasi talaga yung unang nagalit. Ano ba kasing nangyayari? Nagising po kasi ako na masakit ang ulo. Nangihingi ako ng gamot kay Libby. Kaso wala na nga nabigay na gamot, may sermon pa ako. Tuloy lalo lang pong sumakit ulo ko. Sinong di sasakit ang ulo? Tanghaling tapat na nay, naglalaway pa sa higaan tong anak nyo. Daig pa yung doon kung umasta eh. Kayo nga na nanay niya ang aga-aga nyo bumabangon. Tapos ako wala pa akong tulog. Eh kaya naman pala mainit ulo nitong si Libby, wala pang tulog, B-boy. Ikaw naman, Libby. Huwag mo naman ugaliing talakan yung anak ko. Pwede mo siya pagsabihan, sige. Pero huwag mong araw-arawin na sesermonan. Ako lang na nanay niya may karapatan na gawin yon. Tama si nanay. Di na ako bata para pagalitan mo araw-araw. Di raw bata. Eh mas isip bata ka pa sa anak natin. Sa pagkakaalam ko, isa lang ang anak ko.
Pero ngayon naging 2 na kasi dumagdag ka pa. Maiwan ko na nga kayo. Oy, Libby! Saan pupunta yung babaeng yun? Diyan lang yun malamang. Kasi ikaw, kasalanan mo rin. Oh, bakit naman po napunta sa akin ang sisi? Matugang ka kasi. Makupad. Wala kang mararating sa buhay pag ganyan ka. Masakit nga ulo ko, Nay. Kung makapagsalita si Leby, akala mo naman ay wala siyang nanay. Yun po yung tampo ko sa kanya, Papa Dudut. Ayoko kasi sa lahat yung sinasabihan na mama's boy kasi hindi naman bagay sa pangalan kong Bernardo. Tapos ang laki-laki ko pang tao. Kaya lang aaminin kong may punto rin naman ang live-in partner ko. Dala na siguro ng pagiging bunso ng pamilya at spoiled ni nanay simula pagkabata. Inaasa ko na po sa kanya ang lahat. Ultimo, kaliit-liitang desisyon ko sa buhay at kahit na noong meron na akong anak. Pero nang kapwa mahimasmasa na kami ni Leby, ay nag-usap din po kami ng maayos, Papa Dudut. Yun bang walang sigawan at walang nagagalit. Doon na nga po inamin sa akin ng live-in partner ko na nakakaramdam siya ng insecurity kay nanay dahil sa pagiging palaasa ko rito. Na tipong dapat sa aming 2 na lamang ay nilalapit ko pa kay nanay. Hindi ko mapigilang mahiya sa sarili ko kasi tama naman siya na mama's boy ako. Sa totoo lang ay masaya naman pong kasama si Leby lalo na kapag hindi kami nag-aaway. Kaya ko nga siya nagustuhan at minahal. Bukod doon ay siya ang nanay ng anak namin. Wala rin siya at may sense kausap. Pero syempre hindi naman araw-araw ay Valentine's Day o masaya. May mga araw na daig pa namin ang nasa World War II. Kung magbangayan at mag-away tungkol sa pera. Nagsisigawan kami, nagmumurahan at minsang batuhan ng gamit. May mga basag na kung ano-ano sa sahig ng kwarto namin, Papa Dudut. At nagkalat din ang mga punda na natanggal na sa unan. Ganun yata talaga ang buhay may asawa. Ang tiyaga rin sa akin ni Leby. Pinakikisamahan niya pa rin ako kahit na marami na siyang dahilan para hiwalayan ako, Papa Dudut. Sa kabila ng paulit-ulit kong pagkakatanggal sa trabaho dahil sa paulit-ulit na kadahilanan, katamaran at madalas na pag-a-absent, ay gusto ko pa rin pong makatulong sa pamilya ko. Lumalaki na kasi ang anak namin ni Leby at nadagdagan na rin ang pangangailangan niya. Kaya nga nang minsan ko yung sabihin sa kinakasama ko ay sinimulan na niya akong tulungang maghanap ng mapapasukan. Sa katunayan, si Leby ang nakakita ng bakanting posisyon sa classified ads ng isang dyaryo kaya pinilit niya akong mag-apply doon. Bali service crew po sa isang Italian restaurant ang posisyon ko, Papa Dudut. Kaya lang sa una lamang ako magaling kasi bawat araw na nagdaan ay patamad ako ng patamad sa trabaho ko. Ewan ko ba, wala talaga akong kagana-ganang gumising ng umaga para pumasok. Tuloy ay madalas na nagagalit sa akin ang mga kasamahan ko at amo ko dahil sa pagiging makupad ko sa trabaho. Pinipilit ko namang maging masipag pero tinatamad talaga ako, Papa Dudut. Alam ko tatay na ako. Dapat mas ganado na akong magtrabaho. Pero siguro hindi pa naman talaga ako handang magkaanak. Isang palaboy at tambay pa rin ang isipan ko. Mahal ko naman po ang mag-iina ko. Kasi pamilya ko sila pero sana naiintindihan din ni Leby na hindi ko ginustong magka-baby kaagad. Alam naman niya yon dahil sinabi ko na sa kanya noong una pa lamang. Sa aming dalawa ay siya tong mapilit kaya dapat siya talaga ang magpasensya. Biboy anak, kumusta na apo ko? Nasa kwarto po. Himbing nga ng tulog eh. Ako po nagpadede sa kanya. Naks naman, ganyan nga. Masaya ako nakikitang inaalagaan mong mabuti ang baby niyo ni Libby. Sigurado akong magiging papa's girl yung apo kong yun. Syempre po. Ako ba naman lagi nakikita kada gigising at bago matulog? Malamang sa ulo niya ng mukha ako. Maiba tayo. Nakita ko si Libby umalis kanina. Bumalik na ba siya? Hindi pa po.
Ganun ba? Saan ba siya nagpunta? Ay, ewan ko, Nay. Hindi naman nagsabi. Hindi rin nagre-reply sa text ko. Sinisin lang din ako sa messenger. Huhulaan ko, ha? Nag-away na naman ba kayo? Paano niyo po nalaman? Tanong ko, sagutin mo. Huwag yung ako tinatanong mo. Nanay naman, di mabiro. Pero opo, nag-away kami ni Libby kagabi. Tungkol na naman ba saan yon? Maliit na bagay lang naman po. Pero uminit ng uminit yung diskusyon hanggang nagkasagutan tapos nagkabatuhan ng gamit. Kaya pala may narinig na naman akong kalabog sa kwarto nyo. Buti hindi tinamaan si baby kasi kayong dalawa tatamaan sa akin. Malayo naman po si baby, don't worry. Anak, kahit naiinis ako dyan kay Libby kasi lagi kanyang inaaway, alam mo, may punto naman yung asawa mo. Nung nakaraan, nakita ko na lang yun umiiyak dun sa kusina. Nung tinanong ko kung paano, wala lang daw pero sabi ko, hindi ako naniniwala sa kanya kaya inamin din niya na napapagod na siya. Wala rin naman akong masabi sa sipag ng batang yun pagdating sa pagtatrabaho tapos iniintindi niya rin kayo ng anak niyo. Masipag din naman po ako, Nay. Lalo na sa baby namin. Kumpara kay Libby, mas gamay ko pag-aalaga sa anak namin at mas mahaba pasensya ko kaysa sa kanya. Tapos masipag din ako sa mga gawaing bahay. Kaso ang problema sa akin, tamad ako magtrabaho sa labas. Yun nga anak, naturingan na ikaw yung padre de pamilya. Ibig sabihin, ikaw dapat bumubuhay sa mag-ina mo. May mga mag-asawa naman po na babae yung nagtatrabaho. Lalo na kung mas malaki kita nila kaysa sa mga asawa nilang lalaki, di ba? Kapag nagtatrabaho ako, kulang na kulang pa po yung sweldo ko. Laging mas malaki pa rin yung kita ni Libby kaysa sa akin. Kaya madalas nawawalan ako ng gana. Pakiramdam ko naaapakan yung pride ko. Pride mo pa talaga yung naaapakan matagal mo ng problema yung pagiging tamad mong pumasok sa trabaho mo. 'Di ba? Wala pa kayong anak nun ni Libby, ganyan ka na. Biboy naman. Hindi habang buhay ako para suportahan at alalayan ka lalo na paggipit ka at kailangan mo ng pera. Tumatanda rin naman ako. Baka bukas makalawa kunin ako ng Diyos. Nay, wag niyo pong sabihin yan. Hindi pa po ako handa na iwan niyo. Tsaka 'di ba? Nangako kayo na hihintayin niyo pa lumaki si baby kasi sasamahan niyo pa siya maglaro sa park. Yun po yung lagi nating ginagawa nung bata ako. Natatandaan mo pa pala yun? Hindi ko po yun makakalimutan kasi yun po yung pinakamasasayang araw sa buhay ko, lalo na pagkasama ko kayo. Kaya wag po muna kayong mawawala, Nay. Mahihirapan po ako. Kailangan ko pa po kayo. Hindi ko naman hawak ang buhay ko. Tanging Panginoon lang yung makakapagsabi kung hanggang kailan ako mananatili sa mundong ito. Kaya nga sa abot ng makakaya ko, gusto ko maiwan ko kayong nasa mabuting estado ng mga kapatid mo. Ayos na yung dalawa mong ate. Ikaw na lang talagang problema ko. Nanay naman eh. Hindi ka na ba talaga magbabago, anak? Hindi ka pwedeng tumanda ng paurong-oy. Sinusubukan ko naman po pero hindi naman ganun kadali lahat. Baka naman panahon na para dagdagan mo yung effort mo. Doblehin mo yung sikap mo para mas umasenso ka sa buhay. Huwag kang makontento na ganito lang ginagawa mo. Magkaroon ka ng pangarap. Kahit para na lang sa anak mo kung wala kang pangarap sa sarili mo. Sa ganung paraan, gaganahan ka. Mas magkakaroon ka ng inspirasyon na magsika para matupad anumang pangarap na yun. Sana nga po, Nay, mangyari na yun. Sana gumising na lang ako isang umaga tapos ibang tao na ako. Yung hindi na ako si Biboy tatamad-tamad. Aray ko! Nay! Bakit niyo po ako binatukan? Akala mo ba kasi ganun kadali lahat? Ano ulit yun? Gigising ka na lang isang umaga tapos masipag ka na? Hindi ka natatamad-tamad? Ay, hoy Biboy, walang ganon. Kailangan araw-gabi mong pinagsisikapan at pinaghihirapan yung katuparan ng mga pangarap mo sa buhay. Hindi yung palagi kang ganyan. Aasa kung kailan susumpungin ng sipag. Walang ganun, oy. Hindi magkakatotoo ang isang bagay kung patuloy mo na lang hihilingin. Huwag kang puro salita. Lakipan mo rin ang sipag at tiyaga sa paggawa. Naiintindihan ko naman po si nanay at nagpapasalamat ako kasi nandyan siya para magpayo at magsabi sa akin ng mga dapat kong gawin. Kahit na matanda na ako ay gusto ko pa rin na nasa tabi ko si nanay
para mas gumaan ang pagdadala ko sa buhay. Yun po ang dahilan kaya hindi kami bumubukod ni Levi. Baka mas masiraan ako ng ulo pag siya lamang ang kasama ko sa iisang bubong. Tapos magbubungangaan pa kami pag nag-aaway. Siguro mas gugustuhin ko na lamang maglayas at matulog sa kalye kesa talakan niya ng talakan. Sa kabilang banda ay kumpiyansa naman ako na kung sakaling mawalan ako ng hanap buhay ay nandyan naman si Levi para saluhin ako at ang pangangailangan namin papadudot. Malakas kasi ang kitaan sa pagiging freelancer niya kesa sa sinasahod ko sa mga pinapasukan ko. Nang mapansin niya na wala akong patutunguhan dahil sa katamaran kong pumasok, nagkasundo kami na siya na lamang ang magtatrabaho at ako ang tatao sa bahay at mag-aalaga sa anak namin. Proud naman akong sabihin na mahusay ako pagdating sa bagay na yon, Papa Dudut. Masipag ako sa bahay, kabaligtaran ni Levi na may pagkatamad. Malimit nga siyang nasisita ni nanay kasi parang hindi raw siya babae. Siyempre ako yung laging pinupuri ni nanay at kulang na lamang ay sabitan niya ako ng medalyang ginto dahil sa kasipagan ko. Sa katunayan ay tumagal na lamang po ng 5 taon ang setup namin yon ni Levi. Hanggang sa muli na naman siyang mag-alboroto na parang bulkan. Bibi, tingnan mo, may bagong flavor ng pizza yung paborito nating kainan. Grabe, tagal ko na di nakakakain ng pizza. Medyo naglalaway na ako. Asong ulol ka ba? Bakit ka naglalaway? Bibi naman, ibig sabihin natatakam ako rito sa pizza. Bibi, sweldo mo naman di ba? Pwede bang manlibre ka? Sige na. Hoy, yung pera ko pang-budget na natin hanggang sa susunod na sweldo ko. Alam mo namang freelancer lang ako. Wala akong inaasahang sahod kada kinsenas at katapusan. Alam ko naman yun, pero malaki naman yung kinita mo. Di ba binida mo pa nga sa akin na galante yung kliyente mo? Sige na, parang magkano lang naman yung pizza, nagdadamot ka pa. Ano ka mo? Ako? Nagdadamot? Oh, teka, hindi ganun yung ibig kong sabihin. May iba ka pa bang ibig sabihin? Kasi kung meron pa, sige. Sabihin mo na. Libby, hindi mo kailangan sumigaw. Baka marinig tayo ng anak natin, nakakahiya. Aba, marunong ka palang mahiya. Eh ano kung marinig ng anak natin? Ayaw mo nun? Malalaman na naman niya kung gaano ka walang kwenta yung tatay niya. Ano bang problema mo? Ikaw yung problema ko, B-boy. Ha? Anong ako? Eh wala naman akong ginagawa sa'yo ah. Nagpapabili lang ako ng pizza kasi nagugutom ako. Masama ba yun? Hindi, pero may patago ka bang pera sa akin? Wala, di ba? Saka nagugutom ka kamo at gusto mo niyang lintik na pizza na yan. Eh di magtrabaho ka para may pera kang pambili sa mga gusto mong kainin. Hindi yung ultimo cravings mo. Sa akin mo laging inaasa. Para ka namang sirang plaka. Pagtatalunan na naman ba natin to? At bakit hindi? Baka nakakalimutan mo. 5 taon ka ng taong bahay, B-boy. Ako nang ako yung nagkakandakuba para magtrabaho. Tapos ikaw panay pasarap lang dito sa bahay? Ikaw nga yung nagtatrabaho. Pero lilinawin ko lang na hindi ako puro pasarap dito sa bahay. Baka nakakalimutan mo na masipag ako sa mga gawaing bahay. Ultimo pag-aasikaso sa anak natin, ginagawa ko. Di ba dapat bilang babae trabaho mo yun? At bilang lalaki, ikaw dapat yung nagbabanat ng buto sa labas para sa amin ng anak mo. Sawang-sawa na ako na palaging ako na lang, B-boy. Baka akala mo porke hindi ko madalas sabihin sa'yo, hindi ako napapagod. Pwes, para sa kaalaman mong damukol ka, pagod na ako. Sa loob ba naman ng 5 taon, hindi man lang pumasok sa kukote mo na maghanap ng trabaho para nakakapagpahinga ako rito sa bahay natin. Kasi kung hindi pumasok yan sa isip mo, aba, ang kapal ng mukha mong habang buhay magpakargo sa akin. Sandali, ano bang pinagsasabi mo? Baka nakakalimutan mo, Libby, na may kasunduan tayo. Di ba sabi mo, ako yung magkalaga sa anak natin, ikaw yung magtatrabaho? Yun nga yung ginagawa ko. Ako rin yung nagluluto, naglalaba at naglilinis dito sa bahay. Kakain ka na lang, tapos isusuot mo na lang ng malinis yung mga damit mo. Ano bang nirereklamo mo? Bobo ka ba talaga o ano? Hindi ka makaramdam? Pagod na sabi ako. Panahon na siguro para ikaw naman yung magbanat ng buto at ako naman ang maging taong bahay.
Sumusobra ka na. Plano mo yatang maging house husband habang buhay. Kapal ng apog mo. Kung pagod ka, edi magpahinga ka. Matulog ka doon. Itapat mo pa sa'yo yung electric fan. Buksan mo pa yung aircon para lumamig man lang yung ulo mo. Buisit naman, Libby eh. Dami-daming problema ng Pilipinas, dinadagdagan mo pa. Hayop Rico! ka! Bakit mo naman ako binatukan? Tinatanong mo pa talaga? Napakapiloso mong hunghang ka. Sabi mo pagod ka. Edi magpahinga ka, tapos. Dami mo pang sinasabi, nakakaturete ka. Oo. Mga hampas ka pa talaga. Isusumbong kita kay nanay. Kahit kailan napakamamas boy mo. Tanda-tanda mo na nagtatago ka pa rin sa saya ng nanay mo. Ah! Masisiraan na ako ng ulo sa iyong lalaki ka! Napilitan na naman po akong maghanap ng trabaho kahit na parang hindi na po ako sanay makipag-usap sa ibang tao, Papa Dudut. Ikaw ba naman natenga at naging house husband, bigla kong nakalimutang mangamuhan. Kaya nga asar na asar ako kay Lebby kasi akala ko ay panghabang buhay na akong taong bahay. Kaso'y nagpasaring na naman siya at nagsabing gusto niya akong magtrabaho. Kaya kesa naman buwisitin niya ako araw-araw ng sermon ay namasukan na nga ulit ako. Bumalik po ako sa dati kong pinagtrabahuhang pizza parlor, Papa Dudut. At nakipag-usap sa kaibigan kong may-ari noon na bigyan ako ng second chance. Mabuti na lamang dahil pumayag siya kaya nagsikap po ako na magkaroon ng magandang impression sa kaibigan kong yon para hindi na niya ako tanggalin. Simula nang magkatrabaho ako ay kumalma na parang maamong tupa si Lebby. At para bang mapupunit ang mukha niya sa lapad ng kanyang ngiti sa tuwing nag-aabot ako ng sweldo sa kanya. Masaya naman ako kasi nakakadagdag pogi points pag nakakapag-provide ako para sa pamilya ko. At mas lalo ako naging inspired sa trabaho nang makilala ko si Sheila. Naging magkaibigan kami at di kalaunan ay naging close kami, Papa Dudut. Kaso natukso ako at nagkasala kay Lebby nang magustuhan ko ang dapat sanang katrabaho ko lamang, Papa Dudut. Maganda po si Sheila, Papa Dudut, sexy, makinis ang balat, may mapupulang labi at magagandang pares ng mga mata. Artistahin din siya kaya naman hindi katakataka na mahumaling ako sa kanya. Bukod doon ay malumanay din siyang magsalita at nakikinig sa mga kwento ko at mahusay magpayo. Malayong malayo siya kay Lebby kaya mabilis po akong natukso at napagtaksilang ko siya. Na-inlove po ako kay Sheila at nagkaroon ng patagong relasyon sa kanya, Papa Dudut. Pero maingat pa rin po ako dahil matinig si Lebby. Mabilis siyang makaramdam. Tumatama nga siya minsan sa number games dahil napapanaginipan niya ang numerong dapat niyang tayaan. Ganon siya katinig kaya alerto ako lagi, Papa Dudut. Kaya lang kahit na anong ingat ko ay wala pa ring lihim na hindi nabubunyag. Duda na pala sa akin si Lebby kaya ginawa niya ang lahat para malaman kung may babae ako. Lingid sa kalaman ko na isa-isa na niyang ini-interview ang mga kasamahan ko sa trabaho hanggang sa may nakapagsabi sa kanya tungkol sa relasyon namin ni Sheila. Galit na galit po si Lebby, Papa Dudut. Kulang na lamang ay balatan ako ng buhay sa tindi ng selos niya. Sangkatutak na mura din ang inabot ko sa kanya nung araw na nalaman niya ang katotohanan. At agad niyang sinumbat sa pagmumukha ko yon. Ang kapal ng mukha mo, palamunin ka! Ingat ka sa pagsasalita mo, Libby. Baka nakakalimutan mo, may trabaho na ako. Hindi mo na ako palamunin. Ah, ganon? Kaya ba malakas na rin ang loob mong mambabae? Kung hindi ka ba naman isa't kalahating hunghang? May anak kang tao, B-boy! May pamilya ka na pero nangabit ka pa rin? Mahal ko si Sheila, Libby. Paano na lang kami ng anak mo? Paano na lang ako? Sige nga! Hindi ko alam, siguro maghiwalay na lang tayo kasi ayaw na rin kitang makasama. Kapal ng mukha mo! Sumusobra ka na ha? Kanina ka pa nananakit. Tingnan mo, may bukol na ako sa sapatos sa binato mo. Kulang pa nga yan dahil dapat sa'yo, pinapadugo yung muka. Pero makapal na yan. Kaya mahirap nang gawin yon. Yan!
Yan yung dahilan kaya hindi na kita gusto makasama hanggang pagtandaan natin. Masyado kang mapanakit at masakit magsalita. Akala mo ba hindi ako nasasaktan sa mga insulto mo? Durog na durog pagkalalaki ko sa'yo, alam mo ba yon? Totoo naman lahat yung mga sinabi ko sa'yo. Kaya bakit ka nasasaktan? Saka yun lang bang dahilan mo? Kaya ka ng babae? Ang sabihin mo, Makati ka lang. Taksil. Walang isang salita kaya nagawa mo yung bagay na yan. Ipagpapalit mo kami ng anak mo sa babae ngayon palang dumating sa buhay mo? Iiwan mo kami para sumama sa kanya ngayon mo palang naman siya nakilala? Bakit? Dahil ba mas magaling siya sa kama kaysa sa akin? Pwede ba huwag kang bastos dyan? Ikaw yung bastos sa ating dalawa. Eh di ako na. Total, lagi namang ako yung may kasalanan. Sinong gusto mong sisihin ko? Yung nanay mo? Yung kapitbahay natin? Eh ikaw naman talaga yung may kasalanan sa atin. May kasalanan ka rin kaya huwag ka magmalinis. Kung ano man yung kasalanan na yon, sigurado naman akong mas malaki pa rin yung sayo. Baka nakakalimutan mo kung sino sa atin yung nagtiyaga at nagpakahirap magtrabaho nung mga panahon na tamad kang gampanan ng pagiging padre di pamilya mo, B-boy. Ako lang naman, di ba? Yan bang Sheila mo? Kayang gawin yung ginawa ko noon? Hindi, pero hindi naman siya katulad mo na nananakit at nangiinsulto sa akin. Oo, ikaw nga yung nandyan. Pero siya na yung mahal ko ngayon, Libby. Kaya tanggapin mo na lang. Total, hindi pa naman tayo kasal. Pwede ba tayo maghiwalay? Napakasama mong tao! Paano mo nasasabi yung bagay na yan ng diretso? Nang hindi kumukurap ang mata? Hindi ka man lang ba kinikilabutan? Hindi! Mas kikilabutan ako pag ikaw pa rin kasama ko. Kahit si Sheila na yung mahal ko. Napakawalang iya mo, B-boy! Hindi ko akalain na magagawa mo to sa akin. Hindi ko akalain na pagmumukhain mo akong pangit at kaawa-awa. Ako yung nagtiis at nagtiyaga sa'yo. Pero ako ba pala tong iiwan at ipagpapalit mo? Nasaan ang konsensya mong baliw ka? Pwede ba huwag ka nga magdrama dyan? Bakit hindi mo nalang tanggapin na dito na tayo natatapos? Tapos mag-move on na lang tayo. Ganun lang yung kadali. Dami-dami mo namang sinasabi. Huwag ka mag-alala. Susuportahan ko pa rin naman anak natin. Hindi ko siya pababayaan. Magiging tatay pa rin ako sa kanya. Pero hanggang doon na lang yun. Hindi kailangan ng anak ko ng tatay na katulad mo, B-boy. Kung gusto mong sumama sa Sheila na yon, pues, hindi mo na kami makikita ng anak mo. Hindi naman pwede yung ganon. Ako pa rin ang tatay ng bata. Huwag mo naman ipagkait sa akin yung anak natin, Libby. Sa lagay, ikaw lang ang may karapatang mag-demand? Kung sinabi mo yung gusto mong mangyari, sinasabi ko rin yung gusto kong mangyari. Alam mo namang napalapit na ako sa bata. Mas close pa nga kami kesa sa inyo, di ba? Hindi ko kaya na mapalayo sa anak natin. Sana naisip mo yan bago ka ng babae. Hindi mo kayang mapalayo sa anak natin? Pero kaya mong sirain ang pamilya natin? Ayos ka rin ano? Nasaan bang utak mo? Nasa talampakan? Kasi kung oo, aba, patanggal mo na yung ulo mo kasi wala namang laman. Yun na yata ang pinakamatindi naming pag-aaway ni Levy, Papa Dudut. Pero guilty ako dahil alam kong malaking kasalanan ang nagawa ko. Sa kabilang banda ay seryoso ako sa pagkagusto ko kay Sheila. Ayoko na kay Levy, si Sheila na ang mahal ko. Kaya lang ay muli akong sinampal ng katotohanan matapos makarating sa kalaman ng nanay ko ang isyu namin ng kinakasama ko. Siyempre katulad ni Levy pinagbabatukan at sinermonan pa ako ni nanay, Papa Dudut. Tinanggap ko na ang lahat ng mga sinabi niya dahil hindi ko naman siya kayang labanan. Akala ko'y tapos na ang pagwawala ni nanay pero nagkamali ako. Tinakot ni Levy ang nanay ko na ilalayo sa amin ang anak ko kung hindi ko raw hihiwalayan si Sheila, Papa Dudut. Ayaw ni nanay mangyari yon dahil mahal na mahal niya ang kanyang apo. Kaya naman bigla-bigla siyang nag-decide na ipakasal kami ni Levy. Ayoko pero mabilis niyang naayos ang lahat ng mga dokumentong kailangan. At dahil hindi ko siya kayang suwayin, kaya sinunod ko na lamang siya. Kahit labag yon sa kalooban ko. Ikinasal po ako kay Levy nang hindi ko gusto. Katulad nung binuntis ko siya nang hindi pa ako handa. Pakiramdam ko ay pinagtutulungan nila ako nila nanay kaya naman nagalit ako sa kanila.
Lalo pa noong hindi nila ako hinayaang maging masaya sa piling ni Sheila. Ang sakit-sakit, Papa Dudut. Pareho kaming sawing palad ni Sheila pero nangako pa rin ako sa kanya na magsasama kami kahit nakatali na ako kay Levi. Dahil siyang mahal ko at siyang gusto kong makasama hanggang sa pagtanda namin. Biboy, anak, hindi nyo na ba talaga maaayos ni Libby yung pagsasama nyo? Nay, kahit ilang beses niyo akong tanungin tungkol sa bagay na yan, hindi na po yung paulit-ulit kong isasagot. Pero bakit naman ganun? Sigurado ka na ba talaga na hindi mo na mahal ang asawa mo? Kasal kayo at may anak kayo. Kasal lang ako sa kanya sa papel, pero hindi ko na siya mahal, Nay. Tsaka kayo lang naman po yung may gusto magpakasal kami, kahit na ayaw ko. Ilalayo ni Libby yung apo ko. Gusto mo bang mawalay sa'yo yung anak mo? Ayoko, pero hindi na nga po ako masaya kasama si Libby. Di niyo na ba ako mahal? Mahal kita at ayaw kitang mapasama. Gusto ko lang magkaroon ka ng buo at maayos na pamilya bago ko mawala sa mundong to. At yun sa katauhan ni Libby at ng anak niyo. Pero si Sheila po yung mahal ko, Nay. Mahirap po bang intindihin yun? Oo, kasi nito mo lang naman nakilala yung Sheila na yon pero handa ka ng talikuran at iwanan yung pamilya mo. Nag-iisip ka ba talaga, B-boy? Nag-iisip ako, Nay. Kaya nga natauhan ako na kay Sheila ako mas magiging masaya. Pero hindi na yun mangyayari dahil sa ginawa nyo. Alam nyo, kasalanan nyo talaga kung bakit miserable ako ngayon at hanggang sa pagtanda ko. Ano ka mo? Kasalanan ko pa ngayon? Kundi ka pa naman tinamaan ng lintik na bata ka. Totoo naman po sinasabi ko. Imbis na yung kaligayahan ko bilang anak nyo yung isipin nyo, yung kagustuhan yung magkaroon ako ng buong pamilya yung inalala nyo. Kahit na alam nyong hindi na kami magiging okay ni Libby. Ano bang pinakain sa'yo ng babaeng yun para mas piliin mo siya kaysa sa pamilya mo? Wala naman, pero mas masaya po ako kay Sheila, Nay. Sa una lang yang saya na sinasabi mo pero hindi rin yan magtatagal. Sino kayo para masabi yung hinaharap? Manghuhula ba kayo? Nakikita nyo ba yung future? Hindi naman, di ba? Lahat ng bagay na nagsisimula sa masama, hindi nagtatagal, B-boy, tandaan mo yan. Balang araw, maiintindihan mo rin na nililigtas lang kita sa balik karma sa'yo ng kapalaran kaya sana maiisip mo yung bagay na yun. Hindi po ako naniniwala sa sinasabi nyo. Kasi para sa akin, mas hindi ako magiging masaya pag nakisama pa ako kay Libby. Ilang beses ko bang dapat sabihin sa inyo na hindi ko na siya mahal? Oo, minahal ko siya noon. Pero iba na po ngayon. Kahit may anak pa kami, si Sheila pa rin yung pipiliin ko. Kahit nakasal kami ni Libby, hindi ko na siya magagawang mahalin. Kasi si Sheila na ang laman ng puso ko. Hindi pagmamahal ang tawag dyan, B-boy. Kung hindi, edi ano? Sige na, sabihin nyo. Total, alam nyo naman ang lahat, di ba? Nakikita nyo nga yung hinaharap eh. Alam nyo agad na maghihiwalay kami ni Sheila kahit na hindi pa naman kami nagsasama. Kasi kasalanan nyo. Kayo yung dahilan, kaya hindi na ako magiging masaya. Kapal ng mukha mong sisihin ako, B-boy. Alam mo ba na sa ginawa mong yan, hindi lang si Libby ang binastos mo. Pati ako na nanay mo, hindi mo na rin nirespeto. Nasaan yung kahihiyan mo? Pinangangalandakan mo sa amin na mas mahal mo yung kabit mo kaysa sa mag-ina mo. Tama ba yon? Kahit pagbali-baliktarin mo ang mundo, malaking kasalanan yung ginawa mo, B-boy. Wala namang pinanganak na hindi makasalanan, Nay. Kahit kayo sigurado may nagawa ring mali sa buhay nyo kasi wala sa ating perpekto. Kaya mas gugustuhin mo na lang na mabuhay sa kasalanan hanggang mamatay ka, ganun ba? Pangangatawanan mo na lang yung kamalian mo dahil sa sinasabi mong pag-ibig? Hindi pagmamahal tawag dyan! Bugso lang yan ng damdamin, B-boy! B-boy anak, makinig ka naman sa nanay. Diba, lagi ka namang nakikinig sa akin. Napakamasunurin mong anak simula pagkabata mo. Pero malaki na po ako ngayon, Nay. Kaya ko na po magdesisyon para sa sarili ko. Hindi ko na po kailangan ng tulong nyo. Sana lang hindi dumating yung araw na pagsisisihan mo yung mga desisyon mo sa buhay. Kasi pag nangyari yon, wala na ako sa mundong to para tulungan at payuhan ka pa. Hindi ko na rin po kakailanganin ng payo nyo. Kaya wag na po kayo mag-abala, Nay. Wag nyo na rin po akong pilitin na pag-isipan pa lahat. Kasi hindi na magbabago isip ko. Bakit kaya hindi na lang kayo maging masaya para sa akin? Kasi sa wakas, may paninindigan na yung anak nyo na noon. Lagi lang nakatago sa ilalim ng palda nyo.
Kung ayaw niyo ako suportahan bilang anak niyo, bahala kayo. Basta ako, hindi ko pagsisisihan anumang mangyari sa buhay ko. Buo na po ang desisyon ko ng mga panahon na yon na makipaghiwalay kay Leby para makisama kay Sheila. Hindi ko na kasi kayang sikmurain na kasama pa siya sa iisang bubong kahit sa batas ng tao at sa mata ng Diyos ay asawa ko siya. Para sa akin ay hindi ako magiging masaya pag pinilit ko pang mahalin ang babaeng hindi ko na kayang mahalin. Kung tatanungin niyo po ako kung sinusubukan ko ba, oo ang sagot ko, Papa Dudut. Sa katunayan ay nagkaroon pa nga kami ng ikalawang anak ni Leby pero hanggang doon na lamang yon. Na hindi na ibalik ng bagong baby namin yung init ng dati kong pagmamahal sa kanya kaya sa huli pinalaya na rin niya ako. Doon na kami nagsama ni Sheila kaya lang ay hindi rin po kami nagtagal dahil pinagpalit niya ako sa ibang lalaki, Papa Dudut. Durog na durog po ako sa mga panahon na yon at pakiramdam ko ay kinarma na ako sa kasalanang nagawa ko. Tapos dumagdag pa yung ganti ng langit sa akin matapos mamatay ni nanay dahil sa kanyang karamdaman. Hindi na rin kami nagkabalikan ni Leby dahil ayaw na niyang makisama sa akin, Papa Dudut. At hanggang lumipas ang maraming taon. Lumaki na rin po ang mga anak namin, alam kong hindi pa rin niya ako napapatawad dahil sa ginawa ko. Sa kasalukuyan ay meron po akong bagong kinakasama. Wala kaming anak pero daig pa namin yung daga sa sobrang hirap ng buhay namin. Hindi kasi siya katulad ni Leby na madiskarte. Kung sa patamaran lang din ay parang mas tamad pa siya sa akin, kaya nga sa edad kong ito ay nagkakanda-kuba-kuba pa rin ako sa pag-i-extra sa trabaho. Hindi lang ako maregular dahil sakitin ako lalo na nung tumanda na, Papa Dudut. Madalas din kaming sumasala sa pagkain, mas hikahos pa kami sa mga hikahos. Ilang beses na kaming napuputulan ng kuryente at tubig. Gusto kong magnegosyo pero pakiramdam ko ay may kakambal akong kamalasan. Ang hina-hina ko at hindi ko mapigilang pagdudahan ng sarili ko, Papa Dudut. Kaya nga kapag wala na talaga akong malapitan, kinakapalan ko na ang mukha ko para humingi ng tulong sa panganay namin ni Leby. Mabuti na lamang dahil hindi madamot ang anak naming yon. Marami po akong pinagsisisihan sa buhay ko katulad ng bakit hindi ako nakinig noon sa nanay ko. Ngayong wala na siya para magpayo sa akin kaya pakiramdam ko ay hindi ko na alam ang gagawin ko. Sana po ay mapayuhan ako ng mga kabarangay natin, Papa Dudut. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyo ang sulat ko and God bless po sa Barangay Love Stories. At sana ay marami pa kayong ma-inspire na mga kabarangay natin. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, B-Boy. Kung may kakayahan lang tayong bumalik sa nakaraan upang baguhin ang ating kapalaran, sana'y hindi na tayo nagsisi sa dulo. Pero imposibleng mangyari yon, kaya nga dapat na pinag-iisipan natin ang gusto ang mga desisyon natin sa buhay. Huwag tayong magpadalos-dalos at huwag nating pairalin ang ating emosyon. Sa ganung paraan ay hindi sana tayo magiging miserable. Mga kabarangay, makinig tayo sa mga matatanda kapag nagpapayo sila. Hindi dahil palagi silang tama kundi dahil mas marami na silang nagawang kamalian sa buhay nila. Kaya alam na nila kung paano ito maiiwasan ng iba. Kaya sana ay mapayuhan natin si B-Boy. Naniniwala naman ako na deserve nating maging masaya sa buhay na ito. Lalo na pag gusto nating pinagsisisihan ang mga kasalanang nagawa natin. Oo, hindi na natin maibabalik ang lumipas. Pero pwede pa rin nating piliing itama ang kasalukuyan at hinaharap. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut. Sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Sabay-sabay nating pakinggan ang iyong kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Ipadala lang sa barangaylovestories@yahoo.com. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.
ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagtanggap ay katumbas ng pagmamahal ng isang tao. Hindi magiging kabawasan ng anumang kakulangan at kapintasan kung meron ka nito. Ikaw kabarangay, paano mo tinanggap ang kakulangan at kapintasan mo? Dear Papa Dudut, mapagpalang araw sa iyo at sa lahat ng mga nakatutong ngayon sa Barangay Love Stories. Matagal na po akong taga-subaybay ng inyong programa at marami na rin po akong kwento na napakinggan sa radyo na minsan ay binabalikan ko online. Sa inyong YouTube channel sa Barangay LS 97.1 para muling mapakinggan. At doon nga po ako na-inspire na magbahagi rin ng kwento ng buhay ko. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Jack. 25 years old po ako noong nangyari ang kwento ko. Taga San Marcelino, Zambales po ako at siguro ay napapaisip yung iba kung babae ba ako o lalaki. Pero ang masasabi ko lang ay babae ako na may pusong lalaki. 4 po kaming magkakapatid. 2 babae at 2 lalaki. Ako po yung pangatlo sa amin. Bata pa lamang po ako ay mahilig na ako sa mga laruang panlalaki tulad ng baril-barilan, truck, bola at kung ano-ano pa. Kung ano ang mga nilalaro ng mga kapatid kong lalaki ay gusto ko ay ganon din ang sa akin. Minsan ay ako pa mismo ang gumagawa ng sarili kong laruan. Maswerte lang ako dahil hindi na bago sa nanay at tatay ko na may tomboy sa pamilya. May mga kapatid din kasi sila na kagaya ko kaya sinuportahan lang nila ako. Medyo napapangiwi lang talaga ako kapag pumapasok sa school ng nakapalda dahil kailangan ko pa ring isuot yon. Kahit simpleng pag-aayos ng mga sira sa bahay at pag may mekaniko ay alam ko rin pong gawin. Kung tutuusin, hindi problema kung walang lalaki sa bahay dahil kaya ko namang gawin lahat ng mga ginagawa ng kuya ko. Mahilig sa sabong ang kapatid ko kaya natuto na rin po ako mag-alaga at magkondisyon ng mga manok. Dahil hindi na po ako nagkolehiyo at wala pa ring maayos na trabaho, ay sinasahuran na lamang po ako ng kapatid ko sa pag-aalaga ng mga manok niya. Masaya naman ako noon na lalaki ang turing nila sa akin. Hanggang sa dumating ang isang tao na nagpabago ng pananaw ko sa buhay ko, Papa Dudut. Kuya, bakit kaya pag bakla, tuwang-tuwa yung mga tao? Pero pagdating sa tomboy, parang hindi ka tanggap-tanggap sa iba. Bakit ako tinatanong mo? Hindi naman ako tomboy. Purong lalaki ako, no? Si kuya naman eh. Masyado kang defensive. Nagtatanong lang naman ako. Hindi ko rin naman talaga alam kung paano sasagutin yung tanong mo. Wag na nga lang. Pangit mo pagtanungan. Bakit ba kasi nagdadarma ka dyan? Na paano ka? Wala naman. Naisip ko lang. Pag bakla kasi okay na okay lang sa iba. Pero pag tomboy, parang nandidiri sila. Sus, para yun lang? Mahina ang nila lang kung dadamdamin mo yun. Di ko naman dinaramdam yun ah. Tigilan mo na nga yung mga iniisip mo. Yan lang yung magpapahina sa'yo. Asikasuhin mo na lang yung mga manok natin para taasan ko sahod mo. Maayos naman pag-aalaga ko kahit di mo sabihin. Pero mas pagbutihan mo pa. Kuya, may tanong pala ako sa'yo. Ano yun? Sa tingin mo ba, ayos lang talaga kina nanay at tatay na tomboy ako? Siguro. Hindi ka naman nila pinagsasabihan dyan sa pananamit mo, hindi ba? Hindi. O edi tanggap ka nila. Tanggap din naman kita kahit ano ka pa. Teka nga, bakit ba bigla mo na lang naisip yan? May mga kaibigan kasi ako na kagaya ko. Naglabas sila ng sama ng loob sa akin. Hindi raw sila matanggap ng mga magulang nila.
Kulang na nga lang daw, isumpa sila eh. Bakit naman iniisip mo pa yun? Problema na nila yun. Ang mahalaga, tanggap ka namin. Huwag mo na isipin pa yung problema ng iba. Paano kung sa akin mangyari yun? Kulit ang lahi mo no? Ilan ba puyo mo? Parang ilang beses ka iniri Kuya naman eh. Nagtatanong lang naman ako. Si nanay kasi minsan, parang sama-sama ng tingin pag nakapanlalaking damit ako. Lagi naman panlalaki suot mo Kapag nagsisimba, pinagpapalda niya ako. Hayaan mo na. Isang araw lang naman yun sa isang linggo. Saka, hinahayaan ka naman ni nanay sa ibang bagay na gusto mong gawin. Sa pagsisimba lang siya humihiling sa'yo na manamit ka bilang babae. Kahit na kuya. Iba talaga pakiramdam ko eh. Dati kasi, lagi niyang sinasabi na magbabago pa ako pag may nakilala na akong lalaki. O nagbago ka ba? Hindi. Marami na nga ako nakilala na lalaki pero naging tropa ko lang sila. Bakit ka tumatawa dyan? Wala, ang cute mo kasi. Cute? Ano ako, tuta? Di, seryoso, maganda ka naman. Konting ayos lang dyan sa buhok mo, sa konting makeup, palag-palag na. Tumigil ka nga kuya. Kinikilabutan ako sa mga sinasabi mo. Baka naman yung kilabot mo na yan kilig na pala. Yak! Anong kilig-kilig pinagsasasabi mo? Kahit kailan di pa ako nakaramdam niyan, no? Kahit yakapin ka ni David Licao ko? Kahit halikan pa ako nun. Talaga lang May iba akong gusto kuya. Siya yung gusto kong yumakap sa akin. At sino naman yun? Nako, baka may sinisikreto ka na sa amin Sa akin na lang yun kuya. Basta wag mo munang ipapaalam kay nanay Alam mo naman yun. Kailan ba naman kita pinangunahan? Pala kuya. Pwede bang humingi ako kahit 500 lang sa Sabado? Ipagde-date mo? Sige ba, no problem. Papa Dudut, ganon kami ka-close ng Kuya Jay ko. Pangalawa siya sa panganay at may maganda na rin posisyon sa pabrika na pinagtatrabahuhan niya. Sa kanila ng isa ko pang kuya ay siya talaga yung mas mahilig sa pagmamanok. Palagi niya akong isinasama sa mga sabungan at naniniwala kasi siya na swerte raw ako at malaki rin ang tiwala niya sa akin. Kaya naman kapag humihingi ako ng pera sa kanya ay hindi siya nagdadalawang isip na magbigay. Dahil sa mga sinabi ng kuya ko ay nakampante ako na tanggap nga talaga ni nanay ang pagiging tomboy ko. Tulad noon ay wala naman siyang sinasabi na ayaw niya yung mga ginagawa ko. Yun naman ang ikinaiinggit ng mga kaibigan ko na hindi pa rin tanggap ng magulang ang pagiging tomboy nila. Sa katagalan ay natutunan ko na rin ang paggawa ng mga sirang motor. Dahil doon ay madalas na akong umi-extra sa talyer ng dating kagawad sa barangay namin. Yung kalahati naman ng perang kinikita ko sa pag-extra-extra ay ibinibigay ko kay nanay para sa iba pang mga gastusin sa bahay. Batid ko na simple lang naman yung ginagawa kong yon. Pero hindi ko alam na may isang tao na palang humahanga sa akin, Papa Dudut. Ang galing mo talaga mag-ayos ng motor, Jack. Kaya hangang-hanga sa'yo kuya ko Sino? Si Ino? Oo. Hindi nga raw niya akalain na maayos mo pa yung motor niya. Madali lang naman yun, Krisa. Kayang-kaya nga niyang gawin yun kung tsatsagayin niya lang. Sus, si kuya pa. Wala namang tiyaga yun sa mga ganyang bagay. Kung kaya niyang magbayad, mas gugustuhin niya pang gumastos kesa sumakit yung ulo niya. Mahihina siya kung ganun. Ha? Wala. Sabi ko ayos lang yun. Busy rin kasi siya sa trabaho, kaya wala na siyang oras na pag-aralan pa yung pag-aayos ng mga sira ng motor niya. Sa bagay. Ako kasi ito talaga ginagawa ko Tsaka naghahanap ng mga bagong racket. Ayaw mo ba ng permanenteng trabaho? Naku, hindi pa pwede. Bakit naman hindi? Kasi inaasahan pa ako ng pamilya ko sa mga gawaing bahay. Kailangan nila ng mauutusan. Yung nakababata ko kasing kapatid, busy pa sa pag-aaral. Nangungupahan na lang siya, masyado kasing magastos sa pamasahe kung mag-uuwian pa siya rito. Praktikal naman yung ganun. Saka nakakapagod din kaya yung mag-uwian, no?
Tipong pagod ka na sa maghapong klase, tapos bugbog ka pa sa layo ng biyahe mo araw-araw. Teka, bakit nga pala hindi ka nagpatuloy ng pag-aaral mo? Nakwento rin kasi yun ni Mama. Nagloko kasi ako nun sa pag-aaral. Puro bagsak grades ko. Kundi lang dahil sa pakiusap ni nanay, wala. Hindi ako ipapasa ng teacher ko nung high school. Bakit naman kasi nagloko ka? Paano ba naman pinagpapalda ako? Isang beses lang akong pumasok ng nakaganon tapos pinagtawanan ako ng mga estudyante sa school na yun. Siga raw ako maglakad tapos nakapalda at sapatos na may takong pa. Kakaka-bad trip. Bakit mo naman ako pinagtatawanan? Wala. Na-imagine ko lang kasi na nakapalda ka. Parang bagay Alam mo, kung hindi ka lang maganda, kanina pa kita binato ng tools. Ang harsh mo naman. Biro lang. Wala naman sa akin yung nangyari. Matagal na rin naman yun. Pero paano kapag nagsisimba ka? Anong sinusuot mo? Huwag na natin pag-usapan yan. Puro na lang sa akin yung topic Move on na tayo. Ikaw naman tatanungin ko. Sige. Ano bang gusto mong malaman tungkol sa akin? May boyfriend ka ba ngayon? Wala. Kaka-break o wala ka pa talagang nagugustuhan? Wala pa akong nagugustuhan. Saka medyo confused pa kasi ako. Paanong confused? Basta, di ko pa kasi maipaliwanag sa ngayon. Nahihiya ka lang siguro mag-share sa akin kasi hindi naman tayo ganun ka-close sa isa't isa. Di naman sa ganun. Nakukwento ka rin kasi sa akin ni Mama. Lalo na ni Kuya. Kala ko nga dati ikaw yung babaeng balak niyang ligawan Pero nung nakita kita, medyo napaisip ako. Sorry ha, pero parang hindi naman ikaw yung tipo ng kuya ko Mas lalo namang hindi ko tipo yung kuya mo. Kahit magkapit-pitan pa ng daliri, hindi ko mapipilit yung sarili ko na magkagusto sa kanya. Sus! Baka nasasabi mo lang yan ngayon kasi kala mo talaga tomboy ka. Paano kung dumating yung araw na bigla kang magpa-girl dyan? Anong pa-girl? Malabo mangyari yun. Kahit minsan ba? Hindi ka pa nagkagusto sa lalaki? Siyempre hindi. Bata pa lang ako, tomboy na ako. Kung diroskas nga lang tong ko, matagal ko nang pinapalitan Pwede naman pero magiging transman ka na. Bukod sa wala akong pera, pag ginawa ko yun, matik na yun. Itatakwil na ako ng nanay ko. Hirap no? Yung iba yung gusto mo, pero hindi pwede kasi maraming magagalit sa'yo. Feel kita dyan. Papadudod sa haba ng usapan namin ni Krisa ay kung saan na napunta yung usapan namin. At doon ko na siya mas nakilala pa. Kumana ng nanay ko ang nanay niya kaya marami pa akong alam tungkol sa kanya. Madalas kaming magkita sa labas ng bahay namin tapos nagkakayayaan kaming kumain sa ihawan. Maglakad-lakad at kung minsan ay saan-saan pa kami nakakarating. Dahil kay Krisa ay mas naging masipag ako sa paghahanap ng mga racket. Gusto ko kasi na ako yung gumagastos para sa aming dalawa. Ewan ko ba pero gusto ko na talaga siyang ligawan ng panahon na yon. Pero bago ko pa yon magawa ay inunahan na ako ng takot at hiya kapag nakakaharap ko ang kuya niyang si Ino. Noong una, kaya kong magsalita ng kung ano-ano tungkol kay Ino. Pero ang totoo, pag magkaharap kami ay hindi ako kaagad nakakapagsalita. Nakaka-intimidate kasi ang presensya niya. Sa tingin pa lamang niya ay parang natutunaw na lahat ng lakas na meron ako. Pero para kay Krisa, lakas loob akong pumunta sa bahay nila. Bala ko na kasing sabihin na aakyat na ako ng ligaw, Papa Dudut. Mas gusto ko na alam yon ng mga magulang niya. Pero sa halip na sila ang makaharap ko ay si Ino pa ang naabutan ko sa bahay nila nang gabing yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ng malamig na tubig noong sunod-sunod ang naging tanong sa akin ni Ino. Hindi ko pa sinasabi na manliligaw ako sa kapatid niya ay parang alam na niya kung ano ang ipinunta ko noon sa kanila. May mga pagkakataon pa na nauutal ako sa pagsagot ko dala ng matinding kaba. Iba po kasi kung makatitig sa akin si Ino at hindi ko alam kung galit ba siya o naiirita sa presensya ko. Hanggang sa natapos na lamang ang buong gabi na interview lang ang nangyari. Hindi ko na nasabi
na gusto ko si Krisa at bala ko na sana siyang ligawan. Bagsak ang balikat ko nang umuwi dahil bigo ako sa balak na manligaw sa babaeng gustong gusto ko. Nang mga sumunod na araw ay palagi nang busy si Krisa. Sabi ng nanay niya ay naghahanap na raw siya ng trabaho sa Maynila kaya hindi na ako nangulit pa. Naghintay na lamang ako noon kung kailan siya babalik. Nagpabalik-balik pa ako sa bahay nila hanggang sa matsyempohan ko na naman si Ino Papadudut ng pagkakataong yon. Oh, Jack, ikaw pala. Pasensya na kung di ko agad nabuksan tong gate ha. Busy kasi ako sa loob eh. Ayos lang. Muntik ko na nga kalampagin yung gate nyo eh. Biro lang. Ikaw lang ba nandyan? Oo, ako lang. Bakit? Hinahanap mo ba si Krisa? Oo. Hindi pa ba siya nakakabalik? Hindi pa. Matatagalan pa bago siya makabalik dito. Nagtatrabaho na siya sa Maynila eh. Nakahanap na pala siya ng trabaho. Sige, tuloy na ako. Teka lang, Bakit? pwede ba tayo mag-usap sandali? Anong pag-uusapan natin? Baka gusto mo munang pumasok sa loob. Naku, hindi na. Mabilis lang naman siguro yung sasabihin mo, di ba? Dito na lang tayo. Okay, sige, ikaw bahala. Ano ba yung kailangan natin pag-usapan? Mukhang importante ah. Tungkol sa kapatid ko, kay Krisa. Oh, ano namang meron sa kanya? Tatapatin na kita ah. Hindi kita gusto para sa kapatid ko. Sigurado ako na ganun din yung mga magulang namin. Kaya wag mo na ituloy yung balak mo na panliligaw sa kanya. Pero paano? Kahit hindi mo sabihin, alam ko na gusto mo si Krisa. Lalaki ako at pusong lalaki ka. Kaya mabilis kong naramdaman yung plano mo. Kung gusto ko nga siya, may masama ba ron? Wala nga masama, pero hindi kayo pwede. Paano hindi? Kasi pareho kayong babae. Yun naman pala yung totoong dahilan eh. Sana diniretso mo na lang ako. Hindi mo magugustuhan kapag ginawa ko yun. Masakit ako magsalita. Bakit? Ano sa tingin mo yung ginagawa mo? Hindi pa ba masakit yung sinabi mo na hindi kami pwede at hindi mo ako gusto para sa kapatid mo? Baka iba pa yung definisyon mo ng masakit. Baka kailangan yung mapapaluha mo ko, yun ba yun? Pasensya na pero lalaki yung gusto namin para kay Krisa. At ikaw, lalaki rin dapat para sa'yo. Bulag ka ba? Nakikita mo naman siguro tong suot kong damit, di ba? Sa loob ng damit na yan, babae ka pa rin. Tomboy! At ang tomboy, lalaki na rin. Talaga, tomboy ka? Hindi ako naniniwala. Ano bang gusto mong gawin ko para maniwala ka, ha? Sa totoo lang may naiisip ako na gawin mo para maniwala ako pero sigurado ako na hindi ka papayag. Kaya wag na lang. Ano ba yun? Kung gusto mong ligawan si Krisa, patunayan mo munang hindi ka na talaga babae. Na magpapakalalaki ka na talaga. Paano nga? Dami mo pang satsat eh. Halikan mo ako. Ano? Manyak ka pala eh. Hindi ka manyakan yun kung papayag ka. Gusto mong patunayan na tomboy ka, di ba? Kaya ganun ang gawin natin. Huwag kang mag-alala. Hindi naman kita hahalikan sa labi eh. Sa pisngi lang. Kapag hindi ka umiwas at hindi ka kumurap, maniniwala ako sa'yo na tomboy ka nga. Papadudot ng inig ang buong katawan ko sa mga sinabing yon ni Ino. Parang gusto ko na lamang noong lumubog sa kinakatayuan ko o di kaya'y magtago na lamang dahil sa kahihiyang nararamdaman. Pero wala na akong lusot noon, gusto ko si Krisa at seryoso ako sa plano kong ligawan siya. Pero dahil sa kuya niya ay mukhang malabo nang mangyari yon ng mga panahong yon. Hindi ako kaagad nakasagot kay Ino pero sa huli pumayag na rin ako sa gusto niya. Para lamang mapatunayan ko na tomboy talaga ako. Akala ko ay kaya kong panindigan ang nasa isip ko. Pero noong napakalapit na ng mukha namin ni Ino sa isa't isa, ay bigla na lamang akong kumaripas ng takbo pauwi.
Nagngingit-ngit ang kalooban ko sa sobrang inis kay Ino at dumagdag pa yung narinig kong usapan ng nanay at tatay ko tungkol sa akin, Papa Dudut. Sabi kasi ni nanay ay hindi raw ako tomboy at magbabago pa ang isipan ko kapag nagkaroon ako ng manliligaw. Pakiramdam ko ay pinagtutulungan ako ng lahat, Papa Dudut. Hindi na rin ako pinagtanggol ni tatay kaya mas lalo akong nanghina ng mga sandaling yon. Buti pa yung mga manok na inaalagaan ko, naniniwala at tanggap na tomboy ako. Hoy, anong ginagawa mo dyan? Parang nagsisenti ka yata. Anong problema, Pogi? Wala to. Anong wala? Sa itsura mong yan, daig mo pa yung natalo sa sabong. Hayaan mo na nga lang ako, kuya. Nakakadagdag ka pa sa inis ko eh. Uy, teka lang. Bakit naman bigla ako nadamay dyan? Ikaw kasi. Dapat nananahimik na lang ako rito. Pagkukwentuhin mo pa ako. Nakita mo namang bad trip na nga yung tao. Sorry na. Pero gusto ko lang din naman malaman kung ano ba talaga nangyari. Narinig ko si nanay at tatay kagabi. Ano bang sabi? Alam mo namang wala ako sa bahay kagabi kaya wala rin akong alam sa mga ganap. Wala nga ba talaga? Wala nga. Kung nandun ako, edi sana hindi na ako nagtatanong sa'yo. Pinag-uusapan nila ako kagabi. Ayaw ni nanay na magpakatumboy na lang ako habang buhay. Pinipilit niya kay tatay na magbabago rin yung isip ko. Ano namang sabi ni tatay? Balamang ipinagtanggol ka nun. Akala mo lang yun. Ano ba kasing sabi? Wala man lang sinabi si tatay. Parang pumayag na lang din siya sa gusto mangyari ni nanay. Paano naman ako, kuya? Alam mo naman yun eh. Nabata pa lang ako, gustong gusto ko na maging lalaki. Pinagbigyan ka na ni nanay sa gusto mo. Siguro ngayon, gusto talaga niya na magbago yung buhay mo. Anong pagbabago yun, kuya? Yung magpapahirap sa akin ng sobra? Hindi ako babae at mas lalong hindi ako magpapakababae porkit yun ang gusto ni nanay. Bakit kaya hindi mo subukan? Kahit simulan mo sa pakikipagmabutihan sa lalaki. Gaya ni Ino. Sino? Anak ng toko naman oh. Kung magiging babae man ako, hindi ako makikipagmabutihan sa kanya, no? Arte mo ah. Lugi na, choosy pa. Si Ino yun, oy. Ano naman kung siya si Ino? Kahit artista pa siya o kahit anak pa siya ng presidente ng Pilipinas, ayoko! Bahala ka nga. Ikaw rin. Bakit ba lahat na lang kayo? Gustong-gusto na nakikipagmabutihan ako dun sa Ino na yun. Tinatanong pa ba yan? Alam mo nasagot dyan eh. Kung ikaw kaya, itulak kita sa babae hindi mo naman gusto, anong mararamdaman mo, ha? Kikiligin? Ewan ko sa'yo, kuya. Biro lang. Ito naman, napakaseryoso sa buhay. Ikaw naman kasi. Kala ko, pati ikaw nahawa na dun kay tatay. Gulong-gulo na nga ako sa mga nangyayari. Paanong gulong-gulo? Nandun ka na ba sa puntong nalilito ka na kung babae ka ba talaga o tomboy? Ang OA ng reaction mo, kuya. Nakaka-bad trip, alam mo yun? Sorry na. Pero seryoso, Jack ha. Kung may makakarelasyon ka man, kung sakali lang naman, mas gusto ko na sa katulad ni Ino ka mapunta. Yan ka na naman, kuya. Pero hindi ibig sabihin no, pinipilit kita na gawin yun. Kung ano ang gusto mo, susuportahan pa rin kita. Andito lang ang kuya. Ano, ayos ba yan? Salamat, kuya. Mapapraning na talaga ako kung wala ka. Kala ko kasi wala na akong kakampi sa pamilya natin eh. Sus! Kung noon nga na bata ka pa lang, naiintindihan na kita sa mga gusto mong gawin. Ngayon pa kaya na malaki ka na at sa tamang pag-iisip na. Papa Dudut, medyo gumaan ang pakiramdam ko noon dahil sa kuya ko. Sa lahat ng nangyayari, kailangan ko talaga ang suporta niya. Lalo na't siya lang talaga ang nakakaunawa sa akin mula pagkabata. Ang tanging problema ko na lamang ay yung nanay ko na gustong-gusto pa rin na magpakababae ako. Kung noon ay umuobra pa kay nanay ang pagdadahilan ko tuwing magsisimba kami sa pagkakataong yon, ay wala na talagang lusot. Diring-diri ako sa sarili ko nang ipasuot sa akin ni nanay ang kulay puting palda. Mabuti na lamang at mahaba yon, kaya hindi nakikita ang mga binti ko. Halos hindi ako makatingin sa mga tao sa paligid ko habang suot ang paldang bigay ni nanay.
Pero kapag minamalas nga naman talaga ay sobra-sobra pa, Papa Dudut. Nung araw din kasing yon, bukod sa mga kakilala namin na alam na tomboy ako, isa rin po si Ino sa mga nakakita sa akin. Nang tingnan ko siya noon ay napansin ko talaga yung kakaibang ngiti niya habang pinagmamasdan ako na nakapalda. Narinig ko naman yung simpleng pagtawa ng mga kakilala ko nang subukan kong lambutan ng konti ang paglalakad ko. Kung ibang pagkakataon lang yon ay baka pinagtawanan ko rin ang sarili ko. Pero nang mga sandaling yon, nagngingit-ngit ang kalooban ko habang hinihintay na matapos ang misa. Nadagdagan pa yung inis ko nang mahuli ko ang pasimpleng pagsulyap ni Ino sa direksyon ko. Halos mapunit ang labi niya sa kakangiti, Papa Dudut, pero sa nangyayari noon ay siya lang ang masaya at hindi ako. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, noong bumalik sa probinsya namin si Krisa ay hindi na ako nag-aksaya pa ng panahon. Pinag-isipan ko ng mabuti ang gagawin na pagtatapat sa kanya tungkol sa tunay kong nararamdaman. Kung hindi ko pa kasi gagawin yon ay baka mahuli na ang lahat para sa akin. Wala akong pinagsabihan ang plano kong pagtatapat kay Krisa at inilihim ko yon kahit sa Kuya Jay ko. Kahit na alam ko na hindi naman niya ako isusumbong kay nanay. Si tatay naman ay parang iniiwasan din ako tuwing sinusubukan ko siyang kausapin. Siguro'y alam na niya kung ano ang sasabihin ko kaya ganoon na lamang ang pag-iwas niya. At nasaktan naman ako roon, Papa Dudut. Bukod kasi kay kuya, si tatay talagang isa sa mga inaasahan ko na makakaunawa sa akin. Pero dahil siguro sa takot na mag-away sila ni nanay ay sumang-ayon na lamang siya sa gusto nito. Kaya naman noong bala ko nang manligaw kay Krisa ay hindi ako humingi ng tulong sa kanya sa kahit na sino. Desisyon ko yon at buo na rin naman ang loob ko. Alam ko na posible naman akong magustuhan ni Krisa kaya hindi ako pinanghinaan ng loob. Pero noong magkaharap na kami, hindi ko inaasahan na ganon ang mangyayari, Papa Dudut. Anong meron? Ba't bigla ka ng libre dito sa fast food? Bakit? Ayaw mo ba? Di naman. Nagtaka lang kasi ako. Di mo naman birthday, di ba? Tuwing birthday lang ba dapat kumakain sa labas? Eh di ba, ginagawa rin naman natin to bago ka umalis. Oo nga no. Sorry naman. Medyo makakalimutin na kasi. Ano bang trabaho mo sa Maynila? Gamit na gamit siguro utak mo, no? Grabe sa gamit na gamit ha. Pero carry lang naman. Admin assistant ako sa kumpanyang inaplayan ko. Wow! Office girl ka na pala? Ganun na nga. Bongga, di ba? Oo. Kaya nga parang nakakahiya ka ng kausapin ng ganito eh. Wala, bakit naman? Eh, syempre, parang ang social-social mo na. Kagalang-galang ka na rin, tapos ako, eto, parakit-rakit lang. Alam mo, para kang ewan dyan. Wala namang kinalaman yung trabaho natin sa pagkakaibigan natin ha. Sa gagawin ko, meron. Ha? Bakit? Ano bang gagawin mo? Sabihin mo na lang ng diretso. Wala sa lahi namin ng pagiging manghuhula Krisa, pwede ba ako manligaw sa'yo? Ha? Manligaw? Oo, gusto kita. Gustong gusto. Kaya sana hayaan mo ko naligawan ka. Teka sandali. Nakakagulat ka naman, Jack. Alam kong babae rin yung type mo, pero bakit ako? Bakit hindi ikaw? Nasa iyo na lahat ng gusto ko. Okay, sige. Ipagpalagay na natin na ganun nga. Na ako talaga yung type mo, pero Jack, bisexual ako. And to be honest, hindi kita gusto. Kaya nga pagbigyan mo muna ako naligawan ka para matutunan mo rin ang gustuhin ako. Baliw! Ayoko! Para namang pinaasa lang kita noon. Grabe ka naman sa akin. Wala ba talagang pag-asa kahit konti lang? Sorry, pero wala talaga eh. Sorry. Nagugustuhan na rin kasi ako kaya malabo talaga. Ang alat naman ng araw na to.
Ikaw naman kasi, bigla-bigla mo namang gustong manligaw dyan. Alam mo naman na pang best friend lang ako eh. Di ba nga? Nasabi ko na sa'yo dati na confused ako. Na nagkakagusto ka pala sa babae at lalaki. Oo. Wala nga talaga akong pag-asa nito. Yaan mo na. Mahalaga, tanggap kita. Bakit ikaw? Tanggap ka ba ng pamilya mo kahit ganyan ka? Oo. Nasabi ko na sa kanila last week. Si kuya pa nga kumumbinsi kina mama at papa na okay lang yun eh. Talaga? Yung kuya mong masungit? Oo, siya nga. Teka nga, bakit nga pala sungit na sungit ka sa kuya ko? Nagkausap kasi kami nung hinahanap kita sa inyo. Tapos? Ayun, medyo mainit yung naging pag-uusap namin. Tapos nauwi na sa nakakabwisit na sitwasyon. Uy, di ko alam yun ah. Sus, imposible namang di nagkukwento sa'yo yung kuya mo. Hindi nga. Hindi siya basta-basta nagkukwento. Alam mo naman kung gaano kaseryoso yun, di ba? Kunwari, seryoso pero siraulo rin naman pala. Uy, teka lang. Ano ba kasing nangyari? Sinabi ko sa kanya naliligawan kita. Tapos nagalit siya? Oo! Ayaw kanya paligawan sa akin. May mga sinasabi pa nga siya na kinikilabutan talaga ako eh. Alam mo, tingin ko, gusto ka ni Kuya Ino. Ha? Uy, hindi ah! Malabo yun. Ikaw pa nga nagsabi noon na hindi ako yung tipo niya eh. Dati yun. Iba na ngayon. Paano kung totoo nga? Kadiri! Tigilan mo nga yan! Baka naman si kuya talaga yung type mo, hindi ako. Bahala ka nga dyan! Pangit mong kausap! Mga padudot, litong-lito na po ako noon. Kakatapos ko lamang magtapat kay Krisa pero ginugulo na agad ako ng mga sinabi niya na gusto ako ni Ino. Malinaw sa akin na si Krisa ang gusto ko pero iba ang epekto sa akin ni Ino tuwing nagkakausap kaming dalawa. Nabigyan ng linaw ang nagugulo kong isipan noong bigla na lamang bumisita si Ino sa bahay namin, papadudot. Akala ko ay naroon lang siya para makipagkwentuhan sa kuya ko pero hindi ko inaasahan yung bigla niyang pagtatanong tungkol sa akin. Nasa kwarto lamang ako noon at hindi makalabas dahil iniiwasan ko ang presensya niya. Kinailangan ko pang magpanggap na tulog para makaiwas. Mabuti na lamang at marespeto siyang tao kaya hindi na nagpumilit pa na makausap ako. Nang makaalis si Ino ay narinig ko naman ang usapan ni nanay at tatay. Nalo ko na pressure nang malaman ko na gustong gusto nila si Ino para sa akin. Gusto kong magwala sa sobrang inis sa lalaking yon. Pero hindi ko naman magawa dahil magagalit sa akin ang mga magulang ko. At noong napadalas na ang pagpunta-punta niya sa bahay ay napadalas na rin ang pag-alis ko para hindi siya makita. Dinadahilan ko na lamang noon yung paghahanap ko ng racket para hindi mag-isip ng kung ano-ano ang mga magulang ko at para maiwasan ko na rin si Ino. Pero may pagkakataon pa rin talaga na parang binibiro ako ng tadhana, papadudot. Jack! Anak ng tipaklong naman oh. Sa dinami-rami na makakasalubong ko siya pa talaga. Pauwi ka na ba? Pake mo. Bakit naman ang sungit mo ngayon? Hindi lang ngayon. Magsusungit ako kapag nakikita kita. Sorry pero may nagawa ba ako? Parang iniiwasan mo rin kasi yung presensya ko nitong mga nakaraan eh. Buti alam mo. Talagang iniiwasan kita kasi nakakairita ka. Nakakairita ba talaga o baka iniiwasan mo ko kasi may hindi ka napatunayan sa akin? Anong pinagsasasabi mo dyan? Wala akong kailangan patunayan sa'yo, no? Hindi ka tomboy? Talaga bang ipipilit mo yan? Nakakainis ka na ah. Baka yung inis mo na yan maging pagmamahal na bukas. Kadiri naman yung pinagsasasabi mo. Baka naman kinikilig ka na. Kinikilig mo mukha mo. Sa totoo lang nasuka na ako, nilunok ko lang. Di naman masamang umamin. Tanggap naman kita eh. Pumayag ka lang, araw-araw akong pupunta sa inyo. At bakit ka naman pupunta sa amin, ha? Kala mo porkit gusto ka ng mga magulang ko, pwede ka na lagi ron? Ay,
Kung ayaw mong pinupuntahan kita sa inyo, sige, hindi naman kita pipilitin. Tama lang yun. Ayoko ng epal sa bahay. Pati ako napapahamak dahil sa'yo eh. Pasensya ka na kung ganun. Hindi ko naman sinasadya na mapahamak ka eh. Nagpakatotoo lang naman ako sa mga magulang mo. Bakit mo ba kasi ginawa yun? Anong trip mo sa buhay? Hindi pa ba malinaw sa'yo na gusto kita? Alam ko yun pero hindi nga kita gusto. Lalaki ka at pusong lalaki rin ako. Babae yung gusto ko, gets mo? Si Krisa, tama? Oo, nasabi ko na sa'yo yun, di ba? Pero iba gusto niya eh. Nagkausap na kami at alam ko yung tungkol dun. Nasabi na rin niya yan sa akin kaya hindi mo na kailangang ulitin. Okay, sorry. Nabanggit ko lang naman para ipaalam sa'yo na wala ka talagang aasahan sa kanya. Kahit wala akong aasahan sa kanya, hindi pa rin ibig sabihin na may aasahan ka na sa akin. Hindi ako magpapakababae para sa'yo. Hindi ko naman hihilingin yun sa'yo. Anong ibig mong sabihin? Kung papayagan mo akong ligawan ka at sakaling maging tayo, hindi ko hihilingin sa'yo na baguhin mo yung sarili mo. Seryoso ka ba? Isang ka naman nakakita na magjowang lalaki at tomboy, ha? Lutang ka yata eh. Alam ko kung ano yung sinasabi ko, Jack. Seryoso ako dun. Di mo ba naiisip yung sarili mong kahihiyan kapag naging tayo? Sasabihin pumatol ka sa tomboy. Pagtatawanan ka lang nila, alam mo ba yun? Alam ko, pero opinion mo lang naman ang mahalaga sa akin eh. Sa'yo ako makikinig at hindi sa kanila. Kasi kapag naging tayo na, ikaw yung pipiliin kong mahalin at hindi yung pagtanggap na makukuha ko sa ibang tao. Eh di ikaw na. Kaya sabihin mo sa akin kung ano pang pwede kong gawin para mapapayag kita. Alam ko na makaluma na yung panliligaw pero mataas kasi yung respeto ko sa'yo eh. Itatrato kita sa paraang gusto mo, Jack. Basta pumayag ka lang. Paano kung di ako pumayag agad? Eh di hindi ako susuko. Tsaka dun pa lang sa sinabi mo, parang binigyan mo na ako ng pag-asa eh. Wala pa akong sinasabi. Maghihintay ako kung ganun. Hanggang sa pumayag ka ng ligawan kita. Tsaka hindi ako basta-basta sumusuko. Lalo na kung isang kagaya mo yung liligawan ko. Alam kong hindi magiging madali pero handa naman ako eh. Tsaka sana pagbigyan mo ako kahit isang pagkakataon lang. Papadudot bigo ako na mabigyan ng maayos na sagot si Ino. Hindi ako nangako sa kanya ng kahit na ano pero nakita ko naman sa kanya yung pagiging porsigido niya. Nang muli ko naman kausapin ng nanay ko ay doon mas naging malinaw sa akin na hindi niya talaga gusto na maging tomboy ako. Gusto raw niya na magkaroon ako ng magiging pamilya. Gusto niya magkaroon ng apo mula sa akin at ayaw niyang maging patapo na lamang ang buhay ko. Nakakalungkot lang na porket tomboy ako, patapo na kaagad yung buhay ko. Dahil doon ay nagkaroon kami ng hindi pagkakaunawaan. Pansamantala muna akong umalis sa amin dahil sa sama ng loob ko kay nanay. Sa ngayon po, Papadudot, ay naguguluhan pa rin po ako sa dapat kong gawin. Tomboy ako at mahirap para sa akin na baguhin ang sarili ko para kay nanay. Hindi po yun ganong kadali. Si Krisa naman sa ngayon ay may karelasyon ng babae sa Maynila. Hindi na rin kami masyadong nagkikita o nagkakausap. Tungkol naman kay Ino, kahit na hindi ko siya pinayagang manligaw, hinanap niya kung saan ako pansamantalang tumutuloy at araw-araw niya akong pinupuntahan. Medyo napapalapit na nga po ako sa kanya, pero hindi ako sigurado kung nagugustuhan ko na rin ba siya. Litong-lito na po ako kaya gusto ko rin sanang samantalahin ang pagkakataong ito para hingin ang opinyon ng mga taga-pakinig ninyo. Hanggang dito na lamang po muna ang kwento ko, Papadudot. Maraming salamat po sa inyo sa Barangay Love Stories para sa pagkakataong may bahagi ko sa inyong programa ang kwento ko. God bless Barangay LS. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Jack. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever